unit or I will whack you. I'll dismiss you from the service. Alam mo, baski sa'yo magpunta, abangan ko kayo. Kasi wala na ako sa presidency, habang may baril ako. Gusto ninyo, gisingin ninyo ako para ito, sabi niya, hindi. Maybe I believe you. He's a personal friend. He's kasama namin sa kausa sa... But I'm sorry because your name appears here. Sa mga kumukwestiyon sa ilang masasabing pagkakamali sa listahan ng Pangulong Duterte, sinabi ng punong executive na ang mga nasa listahan ay matagal nang naroon at taon na ang binilang ng pagmamanman sa kanilang pagkakasangkot sa droga. Sa mga bumabatiko sa kanyang kampanya laban sa iligal na droga, ang sabi ng Pangulo, pananagutin niya ang lahat, ngunit naninindigan siya na ang kampanya na puksain na ang problema sa iligal na droga ay suportado ng mayorya ng mamamayan, lalong-lalo na ng mahigit sa 16 na milyong nagluklok sa kanya sa palasyo ng Malacanang. Bayang nagtatanong, mamamayang nag-uusisa. Ako, si Chona Yu. Sa mga media networks at publications na nagbibilang ng mga napapatay kaugnay ng pinagigting na kampanya laban sa illegal drugs, iba-iba ang numerong inilalabas. Ito ay dahil sa iba-iba ang simula ng petsa ng kanilang pagbibilang. May mga sinimula ng bilang pagkatapos pa lamang ng eleksyon, may mga iba ng ilang linggo bago ang pag-upo ni Pangulong Duterte, at may mga pagbibilang naman ay simula noong June 30, unang araw bilang Pangulo ni Duterte. Sa Philippine National Police, higit 500 pa lamang ang nabibilang na napapaslang na may kinalaman sa illegal na droga. May report si Roel Perez. Umakyat na sa mahigit 500 ang bilang ng mga napapatay sa ilalim ng Project Double Barrel ng Philippine National Police. Ayon kay PNP spokesperson Senior Superintendent Leonardo Carlos, as of 6 ng umaga, August 10, umaabot na ng 516 ang napapatay mula July 1 nang formal na mag-assume bilang Chief PNP si Ronald Bato de la Rosa. Umalo naman sa 7,418 na mga drug suspect ang naaresto. Nasa 546,063 ang kabuang bilang ng mga sumuko na mga drug suspects. 33,782 dyan ay pusher at 512,281 ay mga drug user. Sa ilalim ng Project Double Barrel ng PNP, umabot sa 268,510 na mga kabahayan ng mga drug suspects na kinatok at binisita ng PNP. Nagpakita sa Campo Crame at umarap kay Chief PNP Ronald Bato de la Rosa ang mga mayor, vice mayor at iba pang mga namumuno sa lokal na pamahalaan kabilang sa listahan ni Pangulong Duterte. Naging emosyonal ang paghaharap na iyon. And ito po'y kinakagulat ko. At masapang kong ito, nabanggit ko yung pangalan namin kako dahil nandito po kami lahat. Mahal namin Chief PNP, alam nyo, yung parang saglit na yung dami ng panahon na inipon namin para mapangalagaan itong pangalan namin sa isang saglit lang, parang nawala. Yung future ng aking mga anak na aming pinapangalagaan, nawala bigla. Ito yung napakasakit sa amin. So, alam ng aking mga kababayan kung sino ako. Kung sino akong ama, sino akong tatay, sino akong kaibigan. Ngayon, sa nangyari mong ito, sino pa kung maniniwala sa akin? Paano na ako makikipagkaibigan? Wala na akong, siguro yun na po yung pinakamasakit na nangyari sa amin. Now, if there is involvement in us, we are politicians. We cater to everybody. I protect my town. One thing that I don't protect are those drug pushers who destroy our kids. So, nag-umpisa po tayo rito nung Lunes.
ito nga po yung base sa pronouncement ng ating mahal na presidente na itong mga pinangalanan niya last weekend na mag-report po sa office ni Chief PNP. So kaya nagkaroon po tayo ng pagtatagpo po ng Chief PNP at saka ito nga pong mga pinangalanan ng ating mahal na presidente. Ito po ay naganap noong Lunes kung saan after po nilang mag-report sa kay Chief PNP, sila po ay binigyan ng instruction na pumunta po sa CIDG. So from CIDG po sa amin on our part, kinuhaan po sila ng statement. Kasama po nila yung kanilang mga lawyers. Mas naging emosyonal si PNP Chief De La Rosa nang makaharap niya ang mga ito. Nagalit at tumaas pa nga ang presyon ni General Bato. Droga. Nandito tayo mga servisyo. Hindi mo kumita ng pera sa droga. Ayon sa Internal Affairs Office ng PNP, umakyat na sa 43 ang mga pulis na sumuko para magpasailalim sa investigasyon sa kanilang pagkakasangkot sa listahan ni Pangulong Duterte ng mga narco-pulisman. Sa ngayon, sumasailalim sa second level investigation ng IAS ang mga pulis na sumuko kung saan isa-isang ipinapatawag mula sa PHAW o Police Holding and Accounting Unit kung saan sila pansamantalang nakakustodiya. Ang resulta ng investigasyon ng Internal Affairs Service gayon din ng CIDG ang magdedetermina kung ilan ang makakasuhan. Sa mga pulis na nasa listahan, ilan ang tunay na may kaugnayan sa operasyon at proteksyon ng iligal na droga at ilan ang mabibigyan ng ikalawang pagkakataon sa serbisyo batay na rin sa salita ni General Bato de la Rosa. Bayang nagtatanong, mamamayang nag-uusisa, ako si Ruel Perez. Pagkatapos na mapangalanan at makipagkita kay PNP Chief General Bato sa Kamkrame, ano na ang kasunod na kabanata sa takbo ng buhay ng mga alkaldeng nasa listahan ng narco-list? Sa San Rafael, Bulacan, tuloy lang ang trabaho ng alkalde kabilang sa narco-list. Wala pang kaso, tuloy lang ang kanyang trabaho bilang ama ng bayan ng San Rafael. May report si Ricky Brosas. Business as usual ang pamahalang bayan ng San Rafael sa Bulacan na tilibagang hindi nagpaapekto sa pagbanggit ni Pangulong Rodrigo Duterte sa pangalan ng alkalde dito na si Cipriano Villalaugo Jr. na umano'y sangkot sa iligal na droga. Nadatnan pa nga namin ang alkalde habang nagkakasal at lumalagda sa mga dokumento na karaniwan niyang ginagawa bilang alkalde. Pinakita ni Mayor Villalaugo na sa kabila ng pagdawit ng kanyang pangalan sa narco list ay tuloy pa rin ang kanyang trabaho bilang alkalde ng San Rafael, Bulacan. Kahit nabanggit ang kanyang pangalan sa narco list ng Pangulo, ay tuloy pa rin sa kanyang trabaho si Villalaugo. Pagaman pumayag ang alkalde na makapanayam ko siya, ay tumanggi naman itong humarap sa aming kamera. Hindi na rin niya ako pinayagang ma-record man lamang ang kanyang boses o sagot sa mga tanong ko. Sa halip ay binigyan niya ako ng papel para doon isulat ko ang kanyang mga sagot. Katwiran ni Mayor, ayaw na umano niyang palakihin pa ang kwento sa pagdawit ng Pangulo sa kanyang pangalan sa narco list. Baka kasi ma-challenge pa ang presidente sa mga ikakatwiran niya. Narito ang mga naging katanungan ko at sagot ni Mayor Villalaugo sa aking panayam sa kanya. Ang tanong ko, Mayor, ano po ba ang partikular na programa ninyo laban sa iligal na droga? Ang kanyang sagot, mabigat ang patakaran ko dyan. Sa 34 na mga kapitan ng barangay ng San Rafael, bawal arburin ang sospek. Ang kaso, walang areglo, walang pakiusapan. Bakit ako isinasangkot dyan? May pagawaan ba ng shabu dito? Kaya nga 900 na mahigit ang sumuko na drug users and pushers dahil aktibo tayo laban dyan. Sa katunayan, tuwang-tuwa nga ako sa kanya. Kay Pangulong Duterte kasi naisip ko, at least may katuwang na kami sa kampanya na ito dahil no less than the President ang nakikibaka laban sa droga. Ang tanong, how did you know po? At ano ang unang naramdaman nyo nang malaman nyo na kasama kayo na binanggit ng Pangulo? Ang sagot ni Mayor,
Tulog ako noon kasi hating gabi na. John Barpan, my staff, ay tumawag sa akin. Sabi, Mayor, wag po kayong mabibigla. Idinawit po kayo ng Pangulo sa drag list. Alam mo, habang tulog ako ng ganito sa upuan ko ay lumaylay ang ulo ko at ako'y nakatulala na lamang. Kaya tumayo ako at ora mismo ay lumuwas kami ng Maynila. Pumunta ako sa ABS-CBN para magpatulong kay Rod Izon. Kasi kaibigan ko yon. Di ko inisip na dumiretso sa krami o sa pulis. Kasi mahirap na. Kailangan media ang magsama sa akin na buhay akong nagtungo sa krami. So mula noon nagpasya na akong pumunta doon. Ito namang si Izon, siya ang nagtawag ng ibang media. Alam mo, 3 million annually ang pondo ko dyan sa programa sa pagsugpo sa droga, kasama ang rehab. Dito lang sa amin ang rehab at sa mga surrenderies. May livelihood kami tulad ng welding, tailoring, etc. at sa TESDA. Nagtapat si Mayor Violago na nangangamba na siya para sa kanyang seguridad, lalo't may serye ng mga pagpatay sa mga inaakusahang sangkot sa droga. Patuloy din sa paggiit ang alkalde na wala siyang alam sa ipinararatang ng presidente lalo't maigting ang kanilang kampanya kontra sa bawal na gamot. Sa katunayan ay miyembro pa nga siya ng Provincial Advisory Council on Illegal Drugs sa Bulacan at bilang patunay ay mahigit 100 individual na nga na sangkot sa illegal na droga ang kanyang naipakukulong. Para naman sa konsihal ng munisipalidad na si Vic Paulino, sa dalawang magkasunod na termino ng alkalde ay consistent na ito sa kampanya laban sa droga. May ibinibigay pa nga anya na insentibo ang alkalde sa mga pulis na kapag may nakulong na sangkot sa droga ay bibigyan niya ng insentibo. Unang-una po, binibigyan po ng award ng Sangguniang Bayan. At pangalawa po ay binibigyan po ng 10,000 pesos ng ating pong punong bayan, sarili po niyang pera. Ganoon po ang nagiging insentibo po ng kapulisan po ng Bayang San Rafael. Idinipensa rin ng Municipal Administrator na si Renato Garcia, si Violago. Anya, bagaman walang nakalaban ng alkalde nung nakarang halalan, ay hindi naman maiwasan na may iilan na hahamon sa kanyang kakayahan. Iyan ay kahit pa isinulong nito ang pagkakaisa sa buong bayan ng San Rafael. Noong 2013, hindi natatandaan ko, kasi kasama niya ako doon sa pangangampanya noon. Siya ay naakusahan na pumatay ng tao. Inakusahan siya. Di ba't kung natatandaan nyo, 2 days before election, hinuhuli siya ng NBI, mayroong warrant. Pero nakakuha naman kagad siya ng TRO sapagkat napatunayan niya ngayon, binigyan siya ng clearance na talagang hindi niya ginawa kahit minsan yung pumatay o maging mastermind o whatever. Kasama rin yung pinagbibintang na siguro yan nagdudroga. Siguro yan may mga illegal activities. Alam mo naman sa politika natin dito pare, lahat ibabato sa iyo Dahil dito, sinabi ni Garcia na siya man ay hindi maaraw kung saan nanggaling ang impormasyon na nag-ugnay sa punong bayan sa narco list. Bakit siya na-implicate? Ako mang ito. Hindi ko kayang sagutin yun dahil ako, mas matanda ako kay Mayor. And I know him from his childhood until today. Wala akong alam na ganyang record. Nang dahil naman umano sa tila hindi makatwirang pagbubunyag ng Pangulo ng mga pangalan ng alkalde sa narco list, ay hindi maiiwasan na maapektuhan ang kanilang tungkulin sa munisipyo. You feel demoralized. Kahit na alam mong walang kasalanan yung tao, pero pag nakikita mong nalulungkot siya, nakikita mo ang pamilya niya nalulumbay sa isang akusasyon na walang katotohanan, so somehow, somewhere along the line, maapektuhan ang motivation mo. You will be affected along the way. Samantala, nagtanong-tanong din kami sa ilang mga ordinaryong residente ng San Rafael kung ano ang kanilang naging pananaw sa pagkakadawit kay Mayor Violago sa illegal drugs. Lahat sila ay isa ang naging pahayag. Basta ang alam ko lang siya galit sa mga drug lord na yan, mga addict. Kaya nga isa siya sa sumasawata ng ganong trabaho dito, mga illegal na tungkol nga sa droga.
Ano lang po yun, allegation lang yun. Mabait po yun, maraming natutulungan dito, totohanan. Biro nyo itong palengke na to, dati to talagang ngayon kita nyo naman napakaganda, bago. Malinis, mabango, libre yung mga dyan. Allegation lang po yun. Mabait talaga yon at mabuting bata at laki naman sa hirap at marunong magsaka. Hindi po totoo yan. Ika nga, ay meron lang nanira sa kanya. Itong ating bagong Pangulo, bawat sabihin sa kanya, kaagad niyang pinapatulan, kahit wala investigasyon. Kanya, dapat investigasyon muna. Ano muna niya kung bakit nasabit siya si Mayor. Yan nga ang isa sa mga nagbigay ng kursada laban dyan sa issue na yan. Una na rin nagpaliwanag si Mayor Violago na galing sa kanyang mga negosyo. Ang perang kinikita niya katulad na lamang ng gasoline stations, LPG business at iba pa. Para sa isang alkalde tulad ni Mayor Violago na mataas ang tiwala at kumpiyansa ng taong bayan, ay malaking hamon ngayon sa pamahalang Duterte na patunayan ang kanilang aligasyon. Bayang nagtatanong, mamamayang nag-usisa. Ako po, si Ricky Brosas. Marami ang pangalan ng mga nasa listahan sa hanay ng mga lokal na opisyal, pulis at militar. Ngunit sa narco-list, ang mga pangalan ng mga hukom na nakasama ang higit na nakaagaw ng pansin. Pumalag pa nga si Supreme Court Chief Justice Maria Lourdes Sereno, lumiham kay Pangulong Duterte at sinabing premature ang paglalabas ng listahan kasabay ng payo sa kanyang mga hukom na huwag susuko kung walang warrant of arrest. Sinagot ng Pangulo at sinabi ng Chief Justice na hayaan siya sa kanyang trabaho at huwag dalhin ang laban sa droga sa usapin ng constitutional crisis. Aabot nga ba sa isang constitutional crisis ang forma at pamamaraan ng kampanya ngayon laban sa illegal drugs? May report si Erwin Aguilon. Iba-iba ang tingin ng mga abogado sa ginawang pagpapangalan ni Pangulong Rodrigo Duterte sa mga hukom na aniya ay protektor ng droga. Kung si Atty. Humobono Adasa ang tatanungin, tama lamang ang ginawa ni Pangulong Duterte. Si Adasa ay kilalang constitutionalist. He should name everybody who is involved in drugs. This has never been done by any president before. I think he's doing right. Maybe it's in the gray area, no? Gray area. But from my point of view, if we are interested in the welfare of this country, something like this has to be done. After all, what's really the error there? It's just that their names are mentioned and they are in the list. What's wrong with presenting a list so that people will learn that these people somehow have some involvement in the drug problem? You know, extreme problems need extreme solutions. And this is one of the extreme solutions. Aminado naman si Adasa na dahil sa ginagawa ni Duterte ay nalalabag ang karapatan ng mga ito. Pero may mga bagay ani Adasa na higit sa pagpapahalaga sa karapatang pantao. The violation is in the gray area. It's very gray. And in matters like this, between the national interest and the interest of the individual, I think the national interest should prevail. Sinabi nito na marapat lamang ang ginawa ng Pangulo at ang dapat nitong ipahinto ay ang mga extrajudicial killings na nagaganap sa bansa. What should be done by Duterte is to stop extrajudicial killings. Stop it. No? Because as Mark Antony said in his oration in Julius Caesar, the evil that men do leave after them. The good are oft interred with their bones. Look at Marcos. Marcos achieved a lot of things. But what's remembered about Marcos is what is violation of human rights, graft and corruption. Look at Stalin. Stalin achieved that for the Soviet Union, for Russia. But what is remembered of him? Gulag and killings. Hitler has done a lot of things for Germany, but nobody remembers the good things. What is remembered only are the pogroms and the
killings of the Jews and others in Germany. So it's about time that President Duterte should stop the killings, bring them to reform. Nanindigan din ito na dapat pangalanan ng Pangulo ang sino man nasangkot sa illegal na droga. Kahit sino pa, even if it includes the Speaker of the House, the President of the Senate, the Chief Justice, the Presiding Justice of the Court of Appeals, nobody is beyond the reach of the law. Otherwise, if there's one law for the poor, another one for the privileged, that is in violation of the Constitution. Under Section 1 of Article 3 of the Constitution, it states, the Philippines, no person shall be deprived of life, liberty, or property without due process of law, nor shall any person be denied equal protection of the law. So, everybody should be treated on the same level. Why? Only barangay captains should appear in the list? Only mayors? Not governors, not congressmen, not senators, not justices, not judges? Everybody should appear in the list if somehow they are involved in this problem. Hindi naman naniniwala si Adasa na kasuhan na lamang ang mga sinasabing sangkot sa operasyon ng droga dahil sa judicial system ng bansa. Hindi ito uubra, lalo na sa tindi ng problema sa iligal na droga. Kasuhan, it does not work because of the nature of the judicial system. The process is very long. If you are rich, you can afford the best lawyers who are masters in delay. Masters of delay. Cases last for 10, 15 years. So people resort to violence, no? As there is a saying, deprive a man of food and he will beg for food. Deprive a man of justice and he will join the revolution. So, this is one of the quickest solution to our problems. Naniniwala rin si Adasa na totoong may kaugnayan sa droga ang karamihan na nasa listahan ng Pangulo. I'm in full agreement with Duterte, that 80 to 90%, if not 100% of these people mentioned in the list are involved in drugs. One way or another. Si Adasa ay dating kritiko ni Duterte, lalo na noong panahon ng kampanya. Ngunit siya idineklarang laban sa droga, ang sabi ni Adasa, nasa tamang direksyon si Duterte. Sinimula na ng sangay ng hudikatura ang investigasyon sa mga hukom na napasama sa narcolis na inilabas ni Pangulong Duterte. Ito ay pagpapakita na rin ng sangay ng hudikatura na ang Korte Suprema ang may puder upang magsiyasat sa mga tiwaling hukom sa bansa. At dahil Korte Suprema na ang nagsasagawa ng sariling investigasyon, nakatitiyak ang mga hukom na nasa listangan na mabibigyan sila ng tinatawag na due process. Bayang nagtatanong, mamamayang nag-uusisa, ako si Erwin Aguilon. Ang mga alkalde ay tinuturing na ama o ina ng bayan o ng lungsod na kanilang pinamumunuan. Paano na nga ba kung ang mismong ama o ina ng bayan o ng lungsod ang itinuturong sangkot mismo sa operasyon ng iligal na droga? Ano ang paninindigan ng League of Cities and Municipalities sa narco-list na inilabas ni Pangulong Duterte? Tulad ng kanyang pangako bago mag-eleksyon, tinutuon ni Pangulong Rodrigo Duterte na wala siyang sasantuhin sa kampanya laban sa iligal na droga. At para patunayan na hindi siya nagbibiro, noong nakarang linggo, inilabas niya ang mahabang listahan ng mga politiko, mga hukom, mga sundalo at pulis na sangkot sa operasyon ng droga. Kabilang sa listahan ay 5 na kasalukuyang city mayor, mahigit na 10 nakaupong municipal mayor at mga dating alkalde. Marami sa mga idinadawit na pangalan ay nabigla at ikinalungkot ang pagkakasama sa listahan. Maski ang League of Cities of the Philippines o LCP, ang samahan ng mga kasalukuyang alkalde ay nasorpresa sa listahan ng Pangulo. Isang bagay na ikinalungkot ni Angeles Pampanga Mayor at LCP President Edgardo Pamintuan. Wala kaming alam na mayroong 5 at 3 dating mayors na sa League of Cities ang na paringgan ng pangalan, na panangalanan at kami ngayon ay probably we will meet. Pero ayon kay Mayor Pamintuan, kahit na mga kabaro ang nadidiin,
nagkakaisang liga na suportahan ang kampanya ni Duterte. Naging prosecutor siya, abogado siya, at alam niya ang kanya ginagawa. Wala rin anya silang problema sa pagsasapubliko ng pangalan ng mga local officials dahil malalantad din naman ito kapag nagsimula na magsampa ng kaso ang gobyerno. Napatunayan din anya na mas epektibo ang estilo ni Duterte dahil sa dami ng mga sumusukong drug pusher at user sa iba't ibang panig ng bansa. Aminado si Pamintuan na kinausap siya ng dalawa sa mga isinasangkot na mayor at may payo siya sa mga ito. Kung dalawa ang nakiusap na sa akin, sabi ko, one is a neighbor also, is even a neighbor here. Sabi ko, Padre, kung malinis ang konsyensya natin, i-clear natin ang name mo, give your side. Kung wala, di wala kang complaint. At sinabi ko, we will not abandon you as members of the League of Cities. But susuportan namin kayo, but if there are evidence and hard evidence that you are in it, wala, hindi ka namin sasantuin. Wala kaming gagawin dyan, except to support the President. Bilang human rights lawyer, hindi rin ito naniniwala sa extrajudicial killings. Pero dapat, mas matimbang anya ang pagbibigay ng proteksyon sa karapatan ng mga biktima at nagpapatupad ng batas kaysa sa mga adik at mga pusher. I abhor extrajudicial killing. I condone it. Ayoko yung pumapatay ka ng walang laban-laban. Papatay ka lang pag bumunot na at ikaw ay mag-i-slaughter eh. Sa Amerika nga, sabi nga, bubunot ng gano'n. Mansanas pala. Tapos, akala mo granada. Babaralin nila talaga. Kung granada yon, di ba? Kaya yung po, hindi natin talaga gusto itong mga ganito at pinapaimbestiga yan. Bilang ama ng bayan ng Angeles, hindi ligtas si Mayor Pamintuan sa problema ng droga tulad ng ibang local executive. Isa sa ginagawa ni Mayor ay ang paglikha ng hiwalay na pasilidad o rehab center at programa sa mga adik at pusher na gusto magbago at sa mga sugapa naman na winasak na ng tuluyan ng pag-iisip. Naniniwala din ng alkalde na para tuluyang magbago ang adik, dapat bigyan ito ng marangal at regular na trabaho. Sa ngayon, magkatuwang ang administrasyon ni Mayor Pamintuan at ng Angeles PNP sa pagsawata sa mga tulak at sugapa sa droga. Actually, mula January 1 hanggang August 10, mayroon kami naitala na 294 legitimate, so to speak, police operations. At nagresulta ito sa 439 arrested suspects. And nakapag-file kami ng 1,017 different violation ng RA 9165. At meron tayong, sa ngayon, meron tayong total surrendered ng 1,455 illegal drug personalities consisting of 39 pushers and 1,416 users. Sa kanilang Oplan Tukhang mula July 1 hanggang August 10, nakabisita na ang kanilang mga kagawad, katuwang ang mga barangay captain at mga NGOs ng mahigit na 1,000 tahanan ng mga suspected illegal drug personalities sa Angeles na pinakamarami sa tala ng PNP sa Luzon. Sa kapareho ding panahon, nakapatay ang kanilang mga tauhan ng kabuang 9 na pusher na nanlaban sa kanilang mga tauhan sa isinagawa nilang 9 na magkakahiwalay na legitimate operation. Bilang na para kay Villaflor ay malungkot pero isang mapait na katotohanan na kailangan nilang lunukin sa digmaan kontra sa droga. Actually, mas nakakakilos kami ngayon dahil of the full support of the LGU. And hindi lang LGU, kahapon naging bisita ko yung provincial officer ng TESDA and they're willing to provide trainings, livelihood trainings para doon sa mga magsusurrender. Sa ngayon, masigasig si Mayor Pamintuan sa pagpapatupad ng kanyang anti-drug campaign na nakaakla sa pagbibigay ng hustisya sa mga biktima ng droga at pagbibigay ng pagkakataon sa mga gustong magbagong buhay at iwan ng kanilang masamang bisyo. Ayusin ninyo ang justice system sa Pilipinas. Yan at dagdagan ang trabaho ng mamamayan. Dalawa lang yan eh. Two-prong attack mo yan. Generate employment, bigyan mo ng trabaho itong mga nagsiyasabu na yan, walang magawa sa buhay. Si Mayor Pamintuan, katulad ng marami sa mga miyembro ng League of Cities of the Philippines, ay naniniwala na dapat magising ang mga tao sa katotohanan na kritikal na ang problema ng droga sa bansa at mas may tsansang pamahalaan gamit ang subok ng karanasan at pamamaraan ng Pangulong Rodrigo Duterte.
Bayan nagtatanong, mamamayan nag-uusisa. Ako si Alvin Barcelona. Sa dami ng mga pangalang nasa listahan ng tinaguriang narco-list, isang malaking hamon ang masampa ng kaso para mapanagot ng naayon sa batas ang kung sino mang mapapatunayang tunay na may kaugnayan sa operasyon ng ilegal na droga sa kani-kanilang lugar na nasasakupan. Ito ang hakbang na hinihintay at inaasahan ng mamamayan na nakasubaybay sa laban ng pamalang Duterte sa ilegal na droga. Sa labang ito kontra droga, ilan nga ba sa mga tunay na sangkot ang mapapanagot sa kanilang partisipasyon sa pamamayagpag ng sindikato? Pagkatapos ng 6 na buwan na self-imposed deadline na ininakda ni Pangulong Duterte para sa laban sa droga, may idideklara kayang nakawala na sa galamay ng mga sindikato ng droga ang Pilipinas. Kami ay nagtatanong, kami ay nag-uusisa. Ako si Joe Malapas at ito ang Radyo Inquirer 990 Special Report. This news update is brought to you by Mac Delivery. Dial 8 MacDo today. Ang programang hatid ay tulong at pag-asa. Tumpak na narito na ang inyong mga kaagapay at kasama upang magkaroon ng masayang buhay. Sina Retail Mentor Rolly Pagaspas at Retail Advocate Bong Magpayo. Talk Shop Asia. Yes, so magandang hapon Pilipinas and welcome to the 24th episode of Shop Talk Asia, the only retail talk show here in the Philippines. Actually, it's the Retail Industries Talk Show. Yes, it's nice to be back, Mentor Rolly, no? After having been under the weather last week. Yes. Namiss kita eh. It was such a good week last week because we had the 23rd National Retailers Conference and Exposition held at the SMX MOA. So I'd like to greet our President, Mr. Paul Santos. Thank you and congratulations. And to the Secretary General, Ms. Evelyn Balmea Salire of the Philippine Retailers Association. Yes, today we are celebrating the 226th day of the year, no? That means to say we have 139 more days before 2017 or 133 days before Christmas. Wow, that is music to my ears. We would like always to declare this number of days because you know retailing gets a boost during this Burr months, especially malapit na. September to December. No? Yes, we ought to prepare for that and then get the boost on our sales. Diba?
And more so, we like to greet all Filipinos for the buwan ng wika ngayong Agosto. So Ah, mamaya yeah. maririnig nyo, hindi naman kami panay English. No? So we Oo. would like to greet ng magandang hapon talaga ang buong sambayanan nationwide. Maayong buntag, maayong udto. Pilipino eh. di Oo ba? nga. Filipino entails a lot of languages, di ba? Oo. At huwag natin kalimutan para sa ating mga Filipino-Chinese na nakikinig. Siyempre, mga retailers, marami dyan nagninegosyo ng mga consumer durable things, no? 11 days na ang Ghost Month ngayon, no? So, it started last August 3, and now it's August 14. Hanggang So, 31 yata yan. so I hope wala pang hindi magandang nangyayari sa inyo. At para dun sa ating mga audience pa, siyempre, we like to touch base with everybody sa mga kaliwete, nangangaliwa tuloy. Sa mga kaliwete, we just celebrated our International Left-Handers Day yesterday, August 13. So this is an international celebration and we'd like to greet all left-handers. Ang unang-una dyan si Albert Einstein, Barack Obama at marami pang iba. Ganun pala yun, basta kaliwete, para magaling ah. Mag-ingat ka kasi pag mali ang prefix mo, mga iba masasabi mo. Kaliwete. At para sa aking mga kaibigan dyan sa BCBP, I would like to greet everybody a happy Assumption Day bukas. Kasi tomorrow will be the Assumption Day for all the global Catholics. Yan. Actually, alam mo, Caroli, it's been raining all throughout, no? Metro Manila, since last night, no? So we'd like to remind everybody to stay, keep yourself warm. Palagi dapat yun eh. Huwag kayong stay dry. Stay dry, oo. Keep safe. Iano ko lang, meron kasing quotable quote yan eh, sa ulan. Kilala mo ba si Bob Marley? Sige nga. Meron siya, sabi niya, some feel the rain, others get wet. Ako kasi, I really feel the rain. Okay. Pag pinil mo ba, ano ibig sabihin nung nababasa ka? Nababasa. May mga taong gano'n, you feel the rain. You even sing and dance in the rain. Nag-i-enjoy ka pag umuulan. Siguro ako yung mga mga taong klase na gano'n ng pakiramdam pag umuulan. Yes, but we don't want to be nostalgic, but during those times of 1970s, naliligo kami sa ulan. Yan! Oo. At pumapatak ang ulan. Okay, so ngayon ang araw na ito ay hitik na hitik aming programa for all the different brand features. We have actually 3 brand features today. And then, of course, our topic handler is coming from a major association, professional association of the Public Relations Society of the Philippines. I'd like to greet muna si Cathy Ileto, PRSP. Hello, Cathy, magpagaling ka dahil ikaw ang guest namin pero na-aksidente siya, no? And thank you also to Ron Rabal. Thank you also for not making it, pinadala mo rito ang i-introduce namin kasama ninyo. Ayun, salamat. Okay, kilalanin muna natin ang una natin mga brand features. Kilalanin ng mas malalim ang inyong mga favorite brands. Pag-usapan natin yan dito sa Brand Feature of the Week. Okay. So pagsasabihin natin itong dalawang brands na to, pareho siyang gumagamit ng machine eh. No? If you will, will see, no? Pero yung isa, food. Yung isa, bills, no? Isa pambayad, yung isa gastos. Yung isa bayad, yung isa gastos. Okay, without much ado, at ito meron tong ang una natin is a tandem, no? Sabi nga nila, uso daw ang tandem ngayon. Saan ka ba? Sa bida o sa kontrabida? Sa gitna lang tayo. Sa gitna lang. Ako ang tawag ko sa kanila is Batman and Robin. Pero ang gusto niya raw, Joker and partner ni Joker? Penguin. Penguin. Okay, so sila ang Batman and Robin na sinatawag na the pioneering company in the soft-serve ice cream. Yan. Masarap yan sa malamig. Tingnan nga natin kung paano magsuportahan itong dalawang to. I'd like to welcome the business dev head of Mr. Softy Ice Cream and the marketing head of Mr. Softy. Bilang iba kundi si Jojo Navera and Roel Padilla. Yan. Bati, sir. Bati muna kayo. Good afternoon, sir. And first of all, thank you again for having us back. It's been a wonderful... First time mo rito. Nagkakamali ka doon sa yun. Back to the Back to Radyo Inquirer. Siyempre, we will always patronize the number 4 now in the ratings game of all the radio stations in the Philippines. So, that's, we carry talaga the Mr. Softy company. We pioneered the soft-serve ice cream business. It's been 16 years. Sir, yes, since 16 we've years. been, bata pa ako, year 2000 16 pa years. po kami dyan.
continuously we're moving in, no, moving more, no, expanding and going to other areas. Sige. Bago magsalita si Ruel, magpa-roll video muna tayo ng ating Mr. Softy. Para mas maganda. Video roll. Sweet, delicious, smooth and creamy, the real soft ice cream. It's Mr. Softy. You always put a little smile on my face. You really put a smile in every taste. Only Mr. Softy. I want my Mr. Softy. You pull a sensation around. The real soft ice cream in town. It's Mr. Softy. Hello. Ayan, so, di ba? Ganda. Mukhang gusto ko tuloy kumain ng ice cream Oo, kahit kahit malamig. malamig. Oo. Actually, sandali, gusto ko lang batiin yung Perea family, no? Yung Ayan. may-ari mismo ng Ayaw. Kasama kanilang konsulta na si Eric Soriano. Oo, Hello, so, nasa US ka na naman. Yung isang Perea classmate ko yun, si Vernon Perea. Yes. One of the Congratulations owners, to the family for being nandun na, being the leader. Oh, yes. Oh, the leader. Sige, dali. Okay. Sino kasama natin? The other side of Batman? Yeah, Robin. Robin na tayo. Sige, Royal, please greet our good audience. afternoon sa mga kasofty. So, all the teens, the young and the young at hearts, enjoy your ice cream during this rainy season. Okay. What is the what can we look forward to Mr. Softy today? Ngayon 2016. Sir Rolly, yung activities ngayon ng Mr. Softy is more of we're reaching farther outside the boundaries of Metro Manila, and gusto namin kasi makarating pa dun sa mga far reach ng ng bansa, to the north and south, so kami we're inviting potential partners to join us in having Mr. Softy as their choice of business, that's one. Ngayon katuwang ko naman si Roel in terms of promoting the brand, kung saan siya pwedeng maka-reach out dun sa amin talagang market na, in fact, kahit nga umuulan, nagulat kami at taglamig, maganda ang pagtangkilik ng mga mamamayan, ng mga customers natin sa ice cream. So we're all over and in leading retail groups, nandun po kami. And meron din po kami mga produkto pang ipapasok sa mga susunod. May mga varieties po kami ng ice cream po. Okay. Ano ba ang pinaka-unique selling proposition nitong Mr. Softy para sa kalaman natin, viewers, Roel? Actually, yung product ng Mr. Softy, it's a premium ice cream, premium brand of ice cream. Yung quality niya is superior, close to superior naman and we're still developing new items like this September may additional flavor na naman kami or additional size, which is the super thin cone, and this coming Halloween, watch out for the Halloween inspired. Ang ganda naman ng timing. Ang Halloween hindi lang nakakatakot, makakalamig nga, di ba? You know, I have a sister na parang siyang special, favorite niya Mr. Softy. Oo, dahil niya hinahanap yan. Ewan ko bakit. Masarap Mr. Softy kahit mga bata, mga anak ko every time na we go to the mall, nahanap si Mr. Softy. How do you buy Mr. Actually, Softy? mascot. How do you buy Mr. Softy? In a cone or in a cup? Or it's both served in a cone and in a cup. So both may enjoy mo yung dalawang it's either it's in a thin cone or in a giant cone or sa cup, especially yung recently added na flavor na ice cream halo-halo, which is for the Filipino taste talaga. For the consumer, ano yung promo ninyo for them nowadays? For today, usually since maraming mall sales ngayon sa mga SMs and other and malls. Save More included. So it's the season of like payday sales and so you go with most that. of we go with that, and yun nga, especially sa mga social media promotions, we have the Facebook promotion. That. Okay. So, abangan nyo mga ka-retailers ang Mr. Softy. Dalawang gusto nilang i-offer sa atin ang kanilang promo for the consumer na usually sumasabay sa mga mall promos din. At kung kayo interesado kayo to extend your business
into something like this kind of a product, they're also open for franchise. Yes, nationwide. Saan ba natin makikita yung details of your franchise? Meron kaming, we just launched, relaunch our website, no? Yung Mr. Softy icecream.com.philippines, wherein yung mga queries, no, of those partners would be partners na that is very much interested in the operations of soft serve. Dagdag ko lang po, no, kasi ang soft serve ice cream kasi is very easy to operate, no. We have franchise partners na who switch, no, from a sari-sari store operation to a soft serve ice cream operations, no. Ang isang kagandahan din po nito, we have ready available areas, no, from the north and to the south, no. And of course, already areas. When you say south, that includes Mindanao, di ba? Yes, in fact, marami po kami mga travels and trips po ngayon sa Mindanao area just to go to the demand of the market that they're looking really for a Mr. Softy ice cream. So, saan ba magpain? Siyempre, Davao. Correct. Province now. meron din po kami mga current na existing na mga ino-operate na we're making it available for those interested, no. Marami na ho kaming mga nasa locations po na mga leading retail, no, and in SM Robinsons and Walter Mart, no. We will gladly impart, no, yung experience namin with them. Okay, so para sa mga gusto pa mag-co-branding, para mga franchises na, kapag meron kayong produkto na pwedeng that will supplement Mr. Softy, pwede rin sila doon, di ba? Mr. Sweet Corner and Mr. Frosty, sabay. Complementary kami. Okay, so thank you very much, Ruel and Mr. Jojo. At kung gusto nyo, bigyan nyo kami kung mga paano mga franchise, we will promote it dito. On air, di ba? Mamaya mamimigay kami ng inyong coupon dito sa ating mga kasamahan dito sa ating studio. Okay. Thank you very much, Ruel and Jojo. Next. Kilalanin ng mas malalim ang inyong mga favorite brands. Pag-usapan natin yan dito sa Brand Feature of the Week. Feature of the Week. Okay, ito naman yung susunod na gumagamit din ng machine pero hindi siya maglalabas ng produkto. Kakain siya ng produkto ng bills, no? Okay. This guy I know for so long. I met him in Smart, no? And then nagtaka nga ako, nagkita kami uli dito. After 15 years ago. 20 years. 12 years. 12 years. Grabe naman yung 20 years. Okay, he's a red in by education. Dito alam na ng mga audience namin pag sinabi namin maroon, green, blue, or red. Yeah. Apat ay yellow. Baka magalit sa ating isa. Color-coded. Dito he's a red graduate. Of course, that's Sunbed, but he has also landed in the schools of AIM, UANP, and Harvard Publishing, and UST. He has 20 years of experience in sales and marketing. And he's now a master of consultancy. So, ang dami ng consultancy, pero ang gusto ko ipapromote nyo rito is the product for which will be a payment system, which is fully automated. And ang magandang balita para sa lahat, this accepts overdue accounts. Yan! Without much ado, here is Billy Racho to present TouchPay payment system. Thank you, Boss Rolly. Thank Bed and Brother Bong. Thank Yes! you for inviting Yes, brother. And my co-guest here. Nagagala kong makilala kayo at sa mga nag-i-enjoy sa ulan. Magandang boses nito. Sa boses na lang yata. Anyway, we have a good news for the Filipino market. No? We have launched TouchPay. Alam nyo, our usual problem when we pay our bills, mahaba ang pila, malayo sa atin, namamasahe ka. But with TouchPay now, no, we will experience the convenience, no, ng pagbabayad. So right now we have 300 TouchPay machines nationwide. So we started in 2011. So ngayon we are very aggressive and we are opening this to franchises. Kapag nangyari na yan, ibig sabihin sa mga probinsya, sa bayan-bayan, magkakaroon na ng TouchPay machines. Then makakatipid na kayo ng oras sa pagbabayad. And for those business people, since marami ang matutuwa na darating ito at marami ang magbabayad dito, then there's the business opportunity. Yan. Diba? Sabi nga nila, when you are addressing
the want and the needs, no, of the market, nagkakaroon ng opportunity. So open na ho ito for franchising. So ano ho pinagkaiba namin sa ibang Ayan. payment system or bayad center? Bago pala natin pagpatuloy. Yes. Makita muna natin sa audience ang tunay na gustong sabihin ng TouchPay on a Yan. moving video. Yan. Gusto ko Video roll. panoorin yan. Now that everything is mobile, everyone is constantly on the go. But not all businesses can keep up and move alongside their consumers without incurring more cost and more time. If you're looking to venture into a business that can conveniently keep up with the changing times, give you a fast start profit, and eliminate the need for big operational expenses, you need to franchise TouchPay Automated Payment Machine now. TouchPay is the first real-time automated payment system in the Philippines that offers customers standalone safety, speed, and convenience in paying bills. Whether single or multiple transactions are required, TouchPay is a supermarket of payments, so everyone is guaranteed an easy pay every day. Now that it's open for franchising, TouchPay gives you more advantages than other franchise businesses in the country. TouchPay is easy to deploy. The choice of location considers the amount of foot traffic and the security of the area to provide great convenience to the largest number of people. Should any location prove to be less than ideal, it is a simple matter to approve the automated payment machine and put it somewhere else. Once a site is selected, each TouchPay APN only requires a space size of less than 1 square meter, an electrical outlet, and a dependable cell phone reception. Since every transaction is automated and could be updated online, you can eliminate the need for manpower while being assured to have continuous operations 24 hours a day, 7 days a week, even on weekends and holiday breaks without incurring additional cost. Anyone can franchise TouchPay APN unit, and whether you're an individual or corporate franchisee, every unit will surely suit your needs. All you have to do is submit a fully accomplished information sheet together with a letter of intent to obtain a franchise. If you have a proposed site, you must include the location address and area size of the proposed site, the relevant information on lease terms and a description of the site's environment, what establishment is closest, and if there are competitors within the area. You will be called in for a preliminary interview, and we will evaluate if the site location is ideal for deployment of TouchPay APN unit before we can give you a franchise grant to ensure an even flow of operations for your franchise. After you sign a franchise agreement, your staff will undergo on-site training with our technicians. We will provide you with a web link so you can monitor your sales real-time, anytime and anywhere. We'll give recommendations based on your sales, provide you with consultation services, and even advertise for you through our own website. Our franchise agreement is good for 3 years, which can be renewed subject to our evaluation. If you want to save time and start earning money now, visit www.touchpay.com.ph today. Alright, so I think that's suffices. Wala na yata ako itatanong. Hindi na magsasalita si Bill. Hindi na ako magsasalita. Wala na ako itatanong. Bakit binuo yung video? Anyway, well, siguro what I would like to idagdag na lang is that what is the difference of this one over the other payment centers, no? Okay. One, it's fully automated. So, hindi mo na kailangan ng tao. No need to man it. So, kung gusto mo mag-branch out o mag-expand, mas madali. Kasi dati, dalawa. You find for the location, you find for the people, and then the machine. So, ngayon, nabawasan ka na ng step. Number two, because wala ka masyadong kailangang malaking space kasi kailangan ng nito 1 square meter. Hindi mo kailangan ng opisina. So, nakatipid ka rin sa renta. Overall, when you computed that, you save on salaries and rental, no? Now, the other advantage of this, or I would say differentiator, is that this can accept overdue payment, no? Wala na po yung pipila kayo pagkatapos malalaman nyo na, naku, doon na ho kayo magbayad kasi malapit na ho kayo mag-overdue or overdue na kayo. So, we accept overdue payment because this is direct, we are linked direct to the servers of our billers. Now, about our billers, 150 billers po ito. Okay. From telephone, to kuryente, to water. Pwede ba, can we identify specific brands, sir? Well, specific brand. One is Meralco. Yan. Okay. Okay. Two is Manila Water, Maynilad, no? And then Sky Para sa Cable, Manila. Signal, no? Okay. Dream, and then you have the
PLDT, Credit cards, Globe. pwede rin. Pwede rin po ang credit cards, pwede rin po ang insurance. No? Tapos sabi mo, pwede rin mag-load dyan di ba? Pati ho NBI payment, saka payment ng census, pwede rin ho dito. No? And then, tama ka, Sir Bong, pwede po kayong mag-load ng cellphone ninyo. So, mabilis lang ho ito. Kung paano ho kayo gumamit ng ATM, ganon din ho kadali at ganon din ho kabilis. Sabi nga ho nung iba, yayabangan ko no, mas madali pa nga daw eh. Depende sa gumagamit. Mas madali. Napakadali. So to the business people out there, if you're looking for investment, this is a very good one. Sana mabisita nyo ang website namin. And if you have the opportunity, siguro you can inquire at this station. They will give you my number so that I can personally call you. No? Stick yan, ha? Yes, Look for Billy Racho. Yeah. You can also look for my FB account, no? It's Jua Billy Racho, no? J-U-A-B-I. Sagarin mo na pati cell number. Mga daming stalkers. Wawag na muna yung cellphone number. Wala ba kayong hotline dyan? Hotline? As I mentioned in the doon sa ating video, i-visit muna yung TouchPay. We want to receive everything through letter, no? But we have a hotline for customer service. Pero dito sa application, para ma-process po natin. So this one is an exciting new entrant in the market, no, for the business This side. is the first, I think, not only in the... I'm sure that this is the first in the Philippines, and we are the only one who have this kind of technology. I'm not so sure if this is the first in Asia. But definitely the first in the Philippines. Sa mga ka-retailers namin, so we ought to partner with TouchPay, and then I think this is one of the most convenient. Hindi, may gusto akong i-describe as a brand, di ba? Parang kakaiba siya, no? Most improved, most developed. Out of the box? Out of the box. State of the art. State of the art. And then siguro taglan, Pay Bilis 24 oras. Pay Bilis 24 oras. Maraming salamat, Billy Razo. You made it so good together with your video. In the meantime, let's have the first station break. Build your future, fulfill your dreams. Whatever you're building, we'll be there to make your dreams fly in the air. Welcome, people can dream anything you can, build anything you can. Whatever it is, we'll be on hand to help fulfill your master plan. Welcome, people can. Build your future, fulfill your dreams. Whatever it is, we'll be on hand to help fulfill the master plan. Welcome, people can dream anything you can, build anything you can. Whatever it is, we'll be on hand to help fulfill your master plan. Welcome, people can. Welcome, people can. Welcome, people can. Nagbabalik ang dambalang retail mentor Rolly Pagaspas at retail advocate Bong Magpayo. Alright, so magandang hapon uli. Gusto ko lang batiin sina Madam Rose of Wilcon. Malapit ka nang umalis. We ought to see each other this coming week. Sir Bobby of Toby Sports. Meron pa akong utang na document sa inyo. I'll process it this week. Magandang hapon din to Mike, Claire, and Albert of Hewlett Packard. Okay, I'll see you on Thursday. Eugene of Parisian on SM Shoes and Bags. I'll see you this week also. And Queenie of SM Store. Magandang hapon din to Ms. Rowena, Cathy, Joseph, Maricris of Ayala Malls. I think you'll be set for an appointment, for a guesting here by second week of September. At magandang hapon din kay Cheggy of Lechon City. Abangan na namin ang lechon mo by Boss first week of Cheggy! September. And then si Marisol and Roel, magandang hapon din of the Primer Group together with Paul of Aquabest. Thank you, Paul. Pero antay mo rin yung document, no? And Nikki of the Marks Beauty Plus.
Dale of Jog, Roda of XOXO, and magandang hapon, Jinglag the May of Global Link. Abangan niyo po ang bago namin programa, Business Walk, Global Talk, dito sa Radyo Inquirer. Wow. Abangan ko yan. Abangan mo yan. Parang Business Walk, Global Business Talk, Walk. no? Kakaiba. Yeah, kasi Global Link is the #1 event organizer in the Philippines, having 30 events in a year. Galing, ha? So you walk the business as you go through the event, but the talk will now be global. Oo. Ano ulit? Ikaw talaga. Magandang si Patrick. Sir Patrick, magandang hapon din. Okay. Next, ang ating main brand feature yes! for the day. So, the only thorn among the roses. Ay, baliktad. Oo. She actually is representing one of the most multi-awarded supermarket. Ha? Yes. No recent less, winner yan eh. Recent winner siya ng Philippine Retailers Association as the best supermarket for 2015. Ano rin sila? Compact na compact yung tindahan niya, pero maraming laman. Maraming laman. At saka, marami pang support services. Would you believe it wasn't created in Manila but in the province? Okay. Oo. Saan? Ha? Davao? Siya na Di magsasabi naman. niya. Mamaya, siyempre. Okay. So with us is the Assistant Vice President of Save More. Suki ako niyan, Save More. Oo, ako din. Miss Cherry Concepcion. Hi, ma'am. Hello everyone, I am Cherry Concepcion. I am the Assistant Vice President for Operations. Save More Market is the SM Market's neighborhood store that brings the complete and convenient SM shopping experience closer to your homes. Okay. Pero before we expound on everything, may video tayo, di ba, to show? Yes, video of Save More. At your service. I love shopping here. Everything is fresh. Everybody's happy because everything is here for you. Happy to serve. Wow, so many choices. There's something for everyone. Everybody's happy because everything is here for you. You serve. Ang galing puntahan at kayang-kaya ng bulsa. Friendly service, wide selection, good value. Everything is here for you at SM Markets. Okay, so ang maganda doon talagang nakita pala natin na marami pang markets ang SM. Hindi lang isa. Mamaya explain ni ni Cherry, no? Yung history muna siguro, let's ask her. Ikaw nang bahala Let's dyan. ask her about the history. Kasi yun nga sabi ko sa'yo, it wasn't started in Manila. Yes, just to share the history of Save More Market, we actually started in Haro, Iloilo. That's our first branch for Save More. It's in 1998. The reason po kung bakit natin binuksan ang Save More Market is because we wanted to cater to the shoppers wherein may mga last minute purchases tayo. That's why we extended time. It's an innovation to answer eto nga yung mga shoppers na mga ganito, ang mga needs. Okay? It's the SM Smaller Standalone Neighborhood Store. Ito yung tina-target natin yung mga highly populated areas. Okay, ang second store naman natin for Save More, we have Marikina. It opened in 1999 and followed by Mactan. It's in Cebu. Okay. So how many stores na do you have nationwide? For this month, kasi we are still expanding. For July, we have 150 lucky numbers for Save More. 150 na. Okay, kaya nga yung Save More Markets, here to serve natin na tagline, best announcements is presence because of the 150 count of Save More. Ang curious lang ako, ma'am, no? What is the difference between a Save More, an SM hypermarket, and a SM supermarket? Okay, Save More Market is very unique with our SM siblings, Kasi ang Save More, pag sinabi mo Save More Market, it's really a neighborhood store. Ibig sabihin, we go literally to the neighborhood store. That's why we wanted to be part of the community. That's why we are always part of their events as well. We opened Save More because we wanted to give the SM shopping experience outside the SM malls. That's why it's really called neighborhood. Hindi naman mas mahal kung sinasabi yung neighborhood We store. really have a competitive price. Alam niyo po, minamanage namin yung unique selling proposition namin wherein we just manage one selling price for the groceries, except of course for the locally sourced. We have this po yung mga fresh meat,
fresh chicken, Tama. fresh seafoods, and the vegetables. Okay, but we have one pricing for the nationwide, even with the say all the nationwide for the SM markets store. You know, Cherry, I'm a frequent shopper of Save More, no? And sa Save More, pag pumunta kami, before lunch, kasi doon meron na kami makakain, no? So, hindi lang siya supermarket. So, we eat there, and then, magsusupermarket, and then yung nanay ko, dinadala niya lahat ng bills payments na meron din ganun. Can you expound on these other services? Wow, that's a very exciting question because I really want to share. Ang SM markets natin, we have this SM Eats wherein we offer a lot of mga food to go products. Ang very popular nga natin na turon, it's only 15 pesos but it's mura, laki-laki nun, yeah, no? special because meron po siyang langka. And don't you know, trivia, the size of the turon is 8 inches long. And it's made of fresh products, like the ingredients are really fresh. Oo. So we also have yung mga rice meals natin. It's lower than 50 pesos. At saka yung popular po natin, alam ko mahilig tayo sa mga lumpiang toge. Meron po tayo dyan match with yung ating vinegar na suka na secret lang po ang aming vinegar. Siyempre. So, papalunok lahat kami. Nakakagutom po. Meron din ho kaming mais con yelo. So, yun ho yung bago natin ino-offer ngayon. And then, another thing ho, meron tayong sa Save More Market, the Express Store. That's really, sobrang bago po siya sa SM because ito yung we offer mga snacks and beverage for the food for the mga to-go people sa trend ngayon. So that's the one of our innovation. We want to cater to this kind of, market. And then ang Save More Market is a one-stop shop. Ibig sabihin ho niyan, they can pay their bills there. Pwede na po silang yung foreign exchange natin, nandun na din. And most of our stores natin, merong Watson's Pharmacy. Meron ngayon. Doon na yung bibili ng gamot. Talagang it's SM talaga, we got it. We got everything for you. Here to serve. Everything is here for everyone. Yes, and then ang tagline ho natin for Save More Market is here to serve. Sorry. We got it all for you. SM Malls yun. SM Malls. Pero similar, we got it all. SM Store pala yun. We got it all for you. SM Store. For Save More, it's here to serve because we give the service with a smile. Madagdag ko lang din po pala sa service ng Save More Market because this is really unique for us. Meron kaming tinatawag na payong boys. Kung mapupunta po kayo sa mga Save More stores namin, we treat our customers king and queen. Pinapayungan po namin sila umulan or mainit ho. So, makikita ho ninyo yan sa mga Save More stores ho natin. Yes, Cherry. Feel namin yan. No, talaga experience namin. Actually, Save More, they're not only successful with the supermarket. Meron din sila mga, I would say, in-house brands. Like SM Bonus. Tama ba yun, ma'am, no? Exactly ho. Ang SM Bonus house brand ho natin is, I would say, the most successful na house brand in the Philippines. The reason that we have this wide range of house brands because we wanted to, we offer to the shoppers the top quality products by having a wider range at the of most house brands. affordable price. Yes, sir. Yes, sir. May iba lang ako, Mentor Rolly. Kasi si Secretary Mon Lopez, he was our guest like 3 or 4 months ago. At ang... Hindi naman 3 months. 3 weeks, sorry. 3 weeks I sit down corrected. And one of his focus of policies is to help the micro, small, medium enterprises. Ito po bang Save More, tinutulungan nyo ba itong MSMEs? Exactly, sir. Just to mention na rin ho natin yung SM Bonus house brands natin. We are expanding po dito sa mga provincial stores like in the far north areas, Visayas, Mindanao. We are inviting po yung mga local vendors natin to be part of this Secretary SM Bonus. Mon, ha? Kita mo, ha? May isa lang akong tanong, bakit namin siya end, no? Bago akong merchandise, gusto namin pumasok sa SM, sa Save More, no? So how do we go about
about? Naku, parang yan ang tanong ko Oo nga, Oh, yeah. Marami nga po nagtatanong sa amin, especially when, we open po sa mga provincial stores natin. It's very simple. We just have to, bring your profile of the company or the brands po that you wanted to offer, and of course the prices, then we can relate to our merchandising group. So yun nga, i-mention ko lang ho na this Save More Markets really community, helping the community, because yun, we are really offering to the local suppliers natin. Mas maganda yun kasi because of their logistics din, yung pag-deliver nila, it's there. That's what we wanted kasi fresh from the customers, delivery from the store to the customers. Yun ho ang concept ng Save More Market, because our products are fresh from opening hanggang pagsarap po ng tindahan. It's really fresh. Save for more. We go to where the market is, and the market is in Save More, di ba? So, definitely nothing can go wrong there. Yan. And then, syempre, sa Save More, nandun na rin ang SM Treats Band. Eats ang tawag na. SM Eats. We have also And then there's Express Store. Watson's, there's a billing system, payments, etc. At saka po yung, paulit-ulit ko pong popular na turon. Oo nga. Oo, ito yung isa mga Pilipino tong pagkain na all-time favorite. Turon at lumpia. Yeah. Our favorite. Okay. Last call for Miss Cherry about Anything to add? Miss Cherry. Yun lang, I just want to, to promote our mga promotions that's going on this store. Meron po tayong mga yellow tag items. It's really value for money kasi po we have 5,000 list of articles that the customers can choose from. Kaya pag naka 500 ka nito, you can actually bring home a free item already. So it's really a freebies already. Wow. Pangalawa po yung ating value pack. Okay? So sa value pack po, you just don't just save mga up to 80% discount. So meron na po siyang automatic na free SM bonus item dun sa value pack. Okay. So, nag-a-avail kami nun. And also po yung aming swipe promotions, exclusive for the SM Advantage card holders, Video Prestige cards. Yes, okay. Asawa ko matyaga dyan. So mga ka-retailers, please support Save More, and everything is already there. Okay. Thank you very much, Miss Cherry. In the meantime, our major station break. Build your future, fulfill your dreams. Whatever you're building, we'll be there to make your dreams fly in the air. Welcome, people can dream anything you can, build anything you can. Whatever it is, we'll be on hand to help fulfill your master plan. Welcome, people can.
narito na ang tutulong sa'yo sa kabila ng lahat ng mga paghihirap mo. Walang ibang hangarin, kalusugan ay paputihin patungo sa ligaya ng buhay natin. Quantum Plus ang sagot sa karamdaman. Quantum Plus, feeling ay gumagaan. Quantum Plus, ito'y maaasahan. Sa isang patak buhay mo ay may Quantum Plus ang sagot sa karamdaman. Quantum Plus, feeling ay gumagaan. Quantum Plus, ito'y maaasahan. Sa isang patak buhay mo ay may gala. Sa isang patak buhay mo ay may gala. Quantum Plus. Oh, mag-iintay. You're on. This na dato. Ikaw ang alright, so gusto lang namin mag-announcement on board. Come and visit the 7th Philippine Business and Entrepreneurs Expo at the SM Mega Trade Hall this August 26 to 28. And see the latest trends in the micro, small, and medium enterprise industry. For more information, call Xlink at 6330153 or send an email and info@xlinkevents.com or visit the Philippine Business Entrepreneurs Expo on Facebook for updates. Okay? Now, for Quantumin, ito, we're giving away Quantumin, no? So everybody needs to detox our body from the foods that we eat and from the pollutants that we breathe. Saan may camera? Oo. Ayan, nandyan. No? There's a dedicated wellness center run by medical doctors who are proponents of alternative medicine and therapy. Their anchor product is Quantumin Plus. So we'll be giving Quantumin Plus to each and every of our guests today. The magic Quantumin. It's a miracle drop or a haplos gamot, whichever you want. So pag sinabing haplos gamot, pag may sakit ka, you can apply it topically. Kapag wala kang sakit, you can be a miracle drop and then you'll be energized. Kung wala kang sakit at gusto mo magkasakit ng katawan, pwede ito. Hindi. Hindi, may energize ka. Siyempre, pag energize ka, galaw ka ng galaw. Okay, so for everybody who wants to avail of the product, just log on to Quantumin Plus at Facebook or visit their office at Quezon Avenue, Rizalina Building, ground floor. Ano to, i-distribute ko na sa kanila? Okay. And the winner is? And the winner is Miss. Yan, so gusto namin ipasok yan sa retail industry. Okay. Ang susunod, asan yung gift certificate ng Mr. Softy. Biro nyo, nag-guest lang kayo rito. We are giving away the Mr. Softy giveaways, no? So to take a taste of Mr. Softy ice cream in the selected areas. Ganyan tayo magmahal ng guest, may pabaon pa. Mamaya na lang natin bigay yung, ayan, jeep check. Ito pa, ito from Mr. Ang susunod, Save More na ipapamigay namin, di ba? Sige, you may distribute it. Pakita mo muna sa camera. Sige, ito. Mr. Softy. Okay, so... Parang Bernon, paano naman kami? Okay. At si Mr. Cheggy, naantay namin yung lechon mo, no? So, we're giving away 1 kilo of lechon to each of us. Wow, Boss Cheggy! So, ganyan kami mag-promote ito. We call that promo advertising campaign on air. Okay. So, para sa mga produkto niya, mag-uusap tayo, Mr. Siguro, hindi nyo na kailangan to. At kay Miss Frances, mag-uusap din tayo for the marketing of Save More here in Top Shop Asia. Okay. Dito sa kanila, sa kanila galing yan. Yan, no? Sa inyo na yan. Okay, so, moving on. So, ngayon, pupunta na tayo sa ating, ito. Di ba? Topic of the week. Okay, pakita nga muna natin on ano yung poster natin ngayon? Tayo pinakita eh. Hindi. Wala ba? Okay. Wala. Okay, wag na. So, I think ang ating topic of the week ngayon, we have a very interesting topic, but that topic will now be represented by a major professional organization called Public Relations Society of the Philippines. So, we will give the floor later to our guest resource person, but I just would like to declare the topic. No? Does the mainstream publicity have the same rudiments and makeup of that of social media? So we're like now to at least compare yung mainstream and the digital media all together using publicity as the marketing parameter.
Pero for the benefit of the listeners, when you say mainstream, ito yung dyaryo. TV, radio. Okay. So, bawa, nag-promote tayo dito ng Mr. Softy. Mm. Ano naman ang equivalent nun sa social media? Mm, Pareho okay. ba? Okay. So, without much ado, I'd like to welcome a person who has been in the industry for 20 years. Can Hindi I say? naman, hindi naman. Hindi naman 20 years. Ayaw. Nagbawas no? From 21. Tatanda siya. For 10 years. But I've met him in a real estate environ from Artaland. He's the marketing head of Artaland. Yes, sir. And a member and an active committee head of Public Relations Society of the Philippines. Without much ado, let our audience welcome Ken Lerona. Good afternoon, magandang hapon sa ating mga tagapakinig, mga retailers, mga business people, magandang hapon sa inyo lahat. Yes, okay. Ken, sige, ang unang tanong is, paliwanag mo muna yung publicity parameter and then ano ba nangyayari ngayon ang status niya sa ating industry? Gusto kong simulan, no? Anong difference ng advertising tsaka yung PR? Unang-una, pag sinabi mong, pogi ako, advertising yun. Pag kunyari, sabi, uy, pogi niya, no? Sabi, kunyari, si ma'am, sabi, pogi siya, no? Naririnig niya from a third party. Yung public relations, hindi yung ikaw yung nagde-declare mismo na ikaw yung nagbubuhat ng bangko, no? Yes. Nice metaphor, okay. Ganun. And currently ngayon, ang nakikita natin sa industry is ang daming ingay eh. So, may advertising sa print, may advertising sa TV, may advertising sa radyo, merong internet, lahat, madami na. Maraming kakompetensyang mga message natin. So, ang importanteng malaman natin ngayon, anong importanteng tool ang gagamitin at paano natin ikikwento yung kwento ng mga brand natin. Well said, sige. So, ngayon, halimbawa, no, may isang brand, no, halimbawa ako, Rolly Pagaspas t-shirt. No? Halimbawa, ilo-launch ko siya sa market and then naglabas ako ng isang print ad. Sakat na ba yung isang print ad na yan pag pinromote ko sa social media? Nako, ang social media, medyo nandito tayo sa parehas sa foundation eh. Pero yung execution nun, medyo kailangan mo siyang i-tweak differently. Hindi pwedeng kung ano yung ginamit mo sa print ad mo, yun din gagamitin mo sa billboard mo, yun din gagamitin mo sa radio ad mo. So social media, ang daming distraction. So dapat bite-sized lang yung i-feed mo sa audience mo every now and then. No? Para sa kaman ng audience natin, ang mga gumagamit ng social media, millennial lang gumagamit ng mga mainstream. Bakit tulad din mo na may linya. Thank you very much, Eugene So, for acknowledging me in your recent in-acknowledge ni Eugene ang pangalan ko on stage. Wow! Thank you very much. Salamat. SM In behalf Parisian of Talk News. Shop. Because of that, millennials and may linya difference. May linya. Di ba? Ayoko matawag kami ni Billy ng may linya. Kailangan may linyas pa rin kami as a marketing pro. Kayo na lang yan, wag niyo na ako isama. Okay, sige, back to Ken. Yes. So, ang sa digital natin, especially sa social media, tinitiyempo natin yan eh. Gaano ba kadalas sila tumingin ng Facebook nila? Minsan ngayon, nakikita natin maraming zombie sa kalsada eh. Napansin nyo, naka-Pokemon Go. Diba? Ang saya ng larong yun. Pero, ang ibig ko sabihin, nakadikit palagi yung mga mata ng mga millennials natin, yung market natin sa telepono. Minsan nga, ako, for example, I have 2 phones, dalawang screen. Yung iba, meron pang laptop, meron pang TV, may radyo pang naka-on. So, dapat ititsyempo natin din yung mensahe at ang frequency kung nasaan yung audience natin. Tama. Yun. Ang minsan sinasabi namin dyan, Ken, pagdating sa social media, lahat ng audience nandyan na. Diba? From the baby boomers tulad ni Bong Magpakayo, out of the millennials tulad ni Rolly Pagaspas. Okay, so ngayon, pag isang klase ang gagamitin mo, hindi mapapansin on that technology. Hindi. Okay. Malulunod ka. Malulunod, okay. So, mahalaga yun, di ba? Dahil pag sa mainstream, bawa ito, naka-mainstream tayo, wala silang choice kundi sabay-sabay silang manood, di ba? Pero doon, may choice sila, isasara ka nila. Pwede. Oo. Ngayon, meron ng ad blocker eh. Pag ayaw nila ng ad mo, pwede ka nilang i-block. So, may tinatawag ditong curation. Ano ba yung curation? Sige. Ang curation, ito yung tamang pagpili mo. Kumbaga, tinitailor fit mo yung mensahe mo, the way mo pinapresent yung mensahe mo sa audience na tinatarget mo. Kung kunyari, produkto mo is para sa mga
nanay ng tahanan. So dapat yung kwento, yung storya, fit na fit talaga doon sa mga nanay ng tahanan. At hindi ka lang nagda-drum beat doon. Dapat, ang gawin mo, ano bang solusyon? Ano ba ang para sa kanila? What's in it for them? Ang nasa mensahe mo. Kasi pag kunyari, nagda-drum beat ka lang, nagpo-promote ka lang ng brand mo na, ikaw ang pinakamagaling, pinakamaganda, alam na nila yun nag-advertise ka. Pero kung yung, the way you deliver it, na eto yung mga benepisyo, eto yung mga bagay na makakatulong sa inyo bilang mga nanay ng tahanan, magiging mas relevant kayo sa buhay nila. Kesa naman na, alam mo yun, akong pinakamagaling, akong pinakamasarap, ako yung pinakamura, di ba? Pangit yung puro ako no? Yes, Kumbaga yes. somebody has to pull the strings for you, parang gano'n, no? Exactly. Tulad ng dalawang brands natin, i-ano natin. So, Yan! halimbawa, no, TouchPay saka Mr. Softy. Kanina nag-promote sila for their franchisees. They have a call for the potential franchisees. Yung show natin, meron din ditong audience. Dapat, padadalawhin ba nila ang kanilang call, di ba? Call for franchises and call for their consumer. That's so, yun right. ang gusto mong sabihin. That is Yun, right. oo. So, I'm now giving the floor to our guest, no, para kayo naman ang magtanong kay Ken. Starting with? Mula dun sa dulo, Ayan. from the biggest. The Batman and Robin the of Batman Mr. and Robin. Softy. Yes, Mr. Softy. Libre to, ha? Okay, wala tong bayad from the professional group. Yeah. Just isa kasi sa mga pointers namin is to reach out to would-be partners na or franchisee. No? So far kasi the medium that we're doing is participating in fairs or mga expos. No? Other than that is we're relying on the social media. No? Will there be any on top of this that we may be exploring perhaps you may be suggesting? Yes, actually I like the way you do it, no, kasi ang public relations pala, wag natin siya i-limit into media lang or social media. One very important aspect of public relations is getting directly to them yung makakausap mo sila. Kaya nga tawag natin relasyon, public relations. So it has to be one-on-one relationship, which is really very good. Also doing social media is good, fine, but if I were you, well, my personal recommendation is you have to build your relationship with them on ground kesa relying on mass media. Yeah, but don't focus too much there. You have to spread then. You have to be present in various media. So keep it up. Your social media, your website, if you have brochures, if you can do print ad, actually will be good as well. Kasi ang mga di ba, yung mga basic pa rin no? Basic pa rin. Yung mga naghahanap ng opportunities, nagbubukas ng Inquirer yan. Pag nakita ka sa Inquirer, pwede. Ikakat ko to, tatago ko to, I'll call you. So you are there all throughout the journey nung customer mo. Galing Yes. I learned Si Billy? Boss Billy? Ako, mas direct yung question ko. So, we're starting. We just opened the franchise for the last 30 days, no? Kung gagawin mo ngayon yung PR ito, offhand, the TouchPay. Diretso no? Pwede. Anong unang dapat yung gawin? Actually, sir, maganda yung kanina yung sa pre-discussion natin, maganda yung sinabi mo na you already have a network down the line. Yeah. Yun ang pinaka-importante, to me ang major asset mo. And PR as well is about networking. It's about, hindi yung networking na open-minded Yung, meaning you have a network of people, friends, of infrastructure, of friends that you're working with. Doon tayo magsisimula. We build the relationship, we make the relationship, kumbaga, let's make this favorable for each other. Yung sinabi mo kanina na, maganda nga yung pagkasabi mo, sir, hindi yung, ako magaling ako, yes, but anong benefit nito sa inyo bilang negosyante, bilang retailers naghahanap ng opportunity? The way you did it, I think it's very, very good. Thank you. Okay. Pagpapatuloy namin yan. Okay, so of course, Miss Cherry, I'll give you the floor. Okay. Sir, kasi ang alam natin na Savor Market is the neighborhood store. So we want to tap more of the community. So right now, we have the print ads, collaterals, outdoor and indoor, and the SM Markets, Facebook. What else ang masasuggest mo, sir? As community store. Kanina yung na-mention yung ma'am na Payong Boy, and also working with the local businesses there is already a very good public relations tool para sa community. Kasi, okay, fine, we already have yung strong marketing program ninyo. But building the relationship in the community itself, kung nasaan kayo, is a very, very effective tool. Kunyari,
you just tell them, you tell your story na kinukuha namin yung kamatis namin, your fish, dito in your locality. In effect, you are making that community prosper as well. In effect, you're making them favor as well. Hindi lang kayo yung kumukuha ng benta sa kanila, but you're making them progressive as well. So you build a symbiotic relationship with the community that you serve. Yun. Actually, gustong-gusto ko yun. As I mentioned to you nga kanina, yung first branch nyo sa Haro, Iloilo, that's where I learned the basics of merchandising. Kasi after school, dumidiretso ako doon, tapos tinitignan ko yung mga shelves inyo at pinag-aaralan ko. Doon ako natututo sa inyo, no? Yeah. Oo. So, speaking of that nga, sir, kasi for Save More Market, we closely monitor the market trends. That's why we always optimize po yung assortments ng products namin, making sure that it really caters to the market. Exactly, exactly. Hindi yung basta kanila magbenta, hindi naman pala kailangan ng merkado. Pinupush mo yun. Importante, meron tayong symbiotic relationship again with the market at ang retailer. That's good. Okay. Meron lang nag-text sa akin, si Claver San Pedro. May tatanong lang daw siya. Okay. Applicable ba yung publicity sa maliit na negosyante katulad niya? Like, talyer lang ang negosyo niya. Does it need to be publicized also? Well, yes. Ang publicity hindi lang naman kailangan na mass-based talaga eh. Kung meron po tayong niche, kumbaga maliit na grupo na tina-target natin. Micro, no? Micro. Doon tayo mag-focus. Hindi kailangang mass-based. So, ano yung pwede natin gawin doon? Number 1, kilalanin natin sila. Number 2, alamin natin anong pangangailangan nila. Number 3, paano ba natin mabigyan ng solusyon na kanilang pangangailangan na mas magaling sa pamamaraan ng kompetensya natin. Ganun yun. Tama. And we build a relationship with them. Mahalo ba consultancy fees nyo, sir? Nawag on air. We just want to tell na walang bayad yung mga tanong. Yes. Yeah, you know, before we do guerrilla marketing, during the time na wala pang computer, so that's very effective. Meaning to say, there are... Pero di ko na naabutan na walang computer. During the 80s, di pa masyado. 80s, 90s. So, yung guerrilla marketing, that's the community thing now. No? So, you focus muna on your community. Yes. Tama. Yung importanteng meron tayong connection sa community sa mga customers natin and the stakeholders. Yung mga suppliers, mga ganun. Pag sinabing community, ito kung saan ka gumagalaw at kung sino gusto mong bentahan. That Pag is sinabing true. stakeholders, yung malakihan na to. That is true. Okay, so thank you very much. Meron ka gusto i-promote about Yes, PRSP? meron lang akong sa ating mga ka-retailers, especially, meron tayong conference, the 23rd Public Relations Congress, organized by the Public Relations Society of the Philippines. Napaka-importante po nito. Inaanyayahan po namin kayo dahil ang aming mga speakers are those local homemade brands who made it to the international stage. Alright. Malalaman natin ang kanilang mga sekreto sa conference na ito. Ito'y gaganapin sa September 22 to 23, 2016 sa napakagandang venue, Marriott Grand Ballroom, Newport City, Pasay City, Philippines. Para sa karagdagang impormasyon, pwede po tayong mag-follow, mag-like ng page namin sa Facebook, Public Relations Society of the Philippines, or ang 23rd Public Relations Congress. At bibigay ko lang po yung number kung meron po kayong mga katanungan. Pwede po kayong tumawag sa aming secretariat or mag-email na lang po, prsp.congress@prsp.ph. Okay. So, Ron, kailangan tayo magkita para dyan sa event na yan. No? We ought to be there. We ought to promote more of your conference here in Talk Shop Asia and Negosyo Kabuhayan at iba pa. Okay. Maraming salamat, Ken. Maraming salamat. Gusto ko rin batiin ng aking schoolmate, si Joey de los Reyes. Si Gina pala, ka-schoolmate mo daw. Gina Lumawig. Si Gina Lumawig, the head of the Mascom Foundation of University of the Philippines. Hello, Gina. Magandang hapon. Okay. At si Anton. Hirapan ako sa kanyang apelyido. No? Konyong-konyo. At very physical ang mga activities ni Anton. Okay. Ako babati lang sandali. Babatiin ko lang yung Barangay Sweet Corner Sumo Takoyaki, at saka yung Bedans of Davao led by Gary Mariano and my favorite professor, Mr. Geoffrey Arhal. Thank you for listening. Also, and greetings to Barangay Quantumin mula sa Baguio, Lipa, Cebu, Davao,
Alabang, and of course the major one in Quezon City. At magandang hapon, Dr. Delia Macera. Ay, ma'am, good afternoon. Welcome back after 2 weeks of absence, and thank you for making it yesterday in Activating Sports. Wow. Ganda ng sports channel. So, I think talagang we have to have Yes, a part 2 of this episode. Oo, No? kulang. Kung halimbawa man hindi kayo magkasya rito sa aming tono, talagang marami rito. We ought to present your industries in the negosyo, kabuhayan at iba pa. Umaapaw ang guest mo palagi. Okay, maraming salamat sa aming partner on behalf of the Philippine Retailers Association and on my co-host Bong Magpayo. Hanggang sa susunod na linggo, 2 o'clock to 3 o'clock p.m. dito lamang sa Radio INQUIRER Television para sa Philippine Retail Industries only talk show on Talk Shop Asia. Time check now is 3:15. Thank you. Sakto tayo. Radyo. Build your future, fulfill your dreams. Whatever you're building, we'll be there to make your dreams fly in the air. Welcome, people can dream anything you can, build anything you can. Whatever it is, we'll be on hand to help fulfill your master plan. Welcome, people can. Build your future, fulfill your dreams. Whatever it is, we'll be on hand to help fulfill the master plan. Welcome, people can dream anything you can, build anything you can. Whatever it is, we'll be on hand to help fulfill your master plan. Welcome, people can. Welcome, people can. Welcome, people can. SONA 2016. Duterte's first. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, President Rodrigo Roa Duterte. Change has come. I wish to assure everyone, though, that vindictiveness is not in my system. The Philippines' 16th President, Rodrigo Roa Duterte. Tatanungin ko ang lahat ng nararapat itanong. Tatanungin ko sina Manong at Mana. Friends. Office mates. Si Obama. At ang barangay tanod. Tatanungin ko ang mga taong dapat tanungin para sa mga bagay na dapat ipaliwanag. Para sa bansang kailangan magtanong. Para sa kinabukasan ng ating bayan. SONA 2016. Duterte's first. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, President Rodrigo Roa Duterte. Change has come. I was determined then, as I am now determined and better positioned
to wage war against those who make a mockery of our laws. Narito ang balita sa oras na ito. Nag-anunsyo na ang ilang mga lokal na pamahalaan ng suspensyon ng pasok sa mga paaralan bukas Agosto 15. Ito ay dahil pa rin sa sama ng panahon dulot ng habagat. Kabilang sa mga walang pasok bukas ay sa Rodriguez Rizal, all levels, public and private schools. San Mateo Rizal, all levels, public and private schools. Sa Pampanga, Sasmuan, all levels, public and private. Santo Tomas, all levels, public and private. San Fernando City, all levels, public and private. Guagua, all levels, public and private. Menalin, all levels, public and private. Masantol, preschool to high school, public and private. Noong nakalipas na linggo, ilang araw ding suspendido ang pasok sa mga eskwelahan dahil sa malakas na pag-ulan at pagbaha. At yan po ang balita sa oras na ito. Ako po si Ricky Brosas para sa Radyo Inquirer 990. Bayang nagtatanong, mamamayang nag-uusisa. SONA 2016, Duterte's First. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, President Rodrigo Roa Duterte. Change has come. Let me say clearly that those who betrayed the people's trust shall not go unpunished, and they will have their day in court. And if the evidence warrants, they will have their day of reckoning too. The Philippines' 16th President, Rodrigo Roa Duterte. SONA 2016, Duterte's First. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, President Rodrigo Roa Duterte. Change has come. And that is why I call on the Philippine National Police, the barangay chairman, the mayors and governors, are all those occupying seats of power and authority not to lower their guard. There will be no let up in this campaign. Double your efforts, triple them if need be. We will not stop until the last drug lord, the last financier, and the last pusher have surrendered or put behind bars or below the ground if they so wish. The Philippines' 16th President, Rodrigo Roa Duterte. Tatanungin ko ang lahat ng nararapat itanong. Tatanungin ko sina Manong at Mana. Friends. Office mates. Si Obama. At ang barangay tanod. Tatanungin ko ang mga taong dapat tanungin para sa mga bagay na dapat ipaliwanag. Para sa bansang kailangan magtanong. Para sa kinabukasan ng ating bayan. SONA
2016. Duterte's first. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, President Rodrigo Roa Duterte. Change has come. I will put at stake my honor, my life, and the presidency itself. The Philippines' 16th President, Rodrigo Roa Duterte. Sa iba't ibang bahagi ng bansa, pag-uusapan at tatalakayin para sa bayang nagtatanong at nag-uusisa. Kasama si Jay Dones, Inquirer Nation. Ito ang Inquirer Nation. Inquirer Nation. Inquirer Nation. Kasama si Jay Dones. Magtanong, mag-usisa. Kasama si Jay Dones. Dito sa Inquirer Nation. Magandang hapon po mga giliw namin mga tagapakinig mula po sa Luzon, Visayas at Mindanao. Siyempre yung aming mga kababayan na inuulan dyan po sa mga maraming lugar na medyo may kababaan. Uy, ingat-ingat po ha. Kinig lamang po dito pa rin po sa Inquirer Nation ngayong umahapong ito ng linggo, August 14, 2016. Mga giliw namin mga listeners, ako po ang inyong makakapiling hanggang alas 4 ng hapon. Ako po ang inyong abang lingkod, si Jay Dones, na inyo pong napapakinggan ngayon nga pong araw na linggo. At syempre napapakinggan din po tuwing Lunes hanggang Friday sa Balita 9:90 sa paghahatid po namin ni Miss Brenda Dumato ng pinakamaagap ng mga balita. Samahan po ninyo ako hanggang 4 p.m. sa amin pong paghimay, pagpiga, pagkatas sa mga malalaking issue at nangyari po o naganap sa ating bansa sa nakalipas na linggo. At syempre yung mga inaasahan po ninyong mga kaganapan sa mga susunod pong mga araw this coming week. Bibigyan din namin po kayo ng heads up, ika nga Inquirer Nation. Inquirer Nation. Kasama si Jay Dones. Nitong mga nakaraang araw, I'm sure marami kayo mga giliw namin mga tagapakinig ang naka-experience na umuulan ng basa. Hanggang sa mga oras na ito, hindi pa rin po tapos ha. Patuloy pa rin tayo nakakaranas ng pabugso-bugsong mga pag-ulan at ayon sa pag-asa, mararanasan pa rin po natin yan sa mga susunod na oras at sa mga susunod na araw. Ingat-ingat po mga giliw namin mga tagapakinig. Hindi po biro ang tayo'y ngay mabiktima ng mga pagbaha. Especially kapag kayo nasa mga low-lying areas. Kapag sinabi ng mga local government ninyo, ng mga barangay, likas na, abay wag na po tayong magpatumpik-tumpik pa, alis na dun sa ating lugar. Iwan na lang po kayo ng ngay medyo matipunong inyong mga kababayan o mga kamag-anak. Si tatay, si kapatid, diba? Iwan nyo na lang sa bahay. Siya na po ang bahala na ngay mga laga dun sa inyong mga gamit. Kasi karamihan dun sa ating mga kababayan, pag sinabing lumikas na ng kanilang mga LGUs, ng kanilang mga barangay, ayaw umalis. Bakit? Pagbalik daw nila, wala na matitira doon sa kanilang mga bahay Wala mang baha o hindi man sila naapektuhan ng baha kung sakasakali, ubos naman yung kanilang gamit. Pero wag nyo pong isakripisyo yung inyong buhay. Especially doon sa mga lugar o doon sa mga kababayan nating nakatira, dyan sa mga gilid ng mga ilog, ng mga batis, ng mga creek, ng mga river, dyan sa Laguna, Dibay. Pag sinabi po ng inyong mga local government officials, alis na po tayo muna ha. Huwag na po nating isakripisyo yung ating mga buhay at maging mga buhay ng ating mga mahal na mga kamag-anak. Inquirer Nation. Inquirer Nation. Kasama si Jay Dones. Meron po ng mga maagang nag-anunsyo ng mga local government units pa nang walang pasok. Yehey! Sabi ng mga kababayan namin. Yung mga estudyante, sabi, yehey! Makakapaghanap ako ng maraming Pokemon. Inquirer Nation. Inquirer Nation. Kasama si Jay Dones. Yung iba, tuwan-tuwa, makakapaglipot dun sa kanilang lugar, makakapunta sa mga mall, maghahanap ng mga Pokemon. Susme! Magtanong, mag-usisa. Kasama si Jay Dones. Dito sa Inquirer Nation. Nakakailan na ba kayo? Ako, konti pala. Nanda. Naglalaro rin pala. Hindi!
Ano lang po ako, ika nga, yung kapag ka meron lang, nakakatuwa kasi, uy, magandang gamitin nyo pang bonding ng inyong mga ng inyong mga anak, ng inyong pamilya, yung paghahanap ng gamitin po ninyo in a positive way. Yung larong yan. Alam kong marami ang ika ngay nahuhumaling, gumagawa ng paraan para makahuli nitong mga cute na mga Pokemonsters na ito, no? Kami, ang ginagawa namin, kasama ko yung anak ko paghahanap ng mga Pokemon. Naghahanap kami ng mga virtual pets, virtual animals. Maganda. Nagagamit naming banding yung naturang paghahanap niyan. Pero kapag kayo'y gumagastos na, kapag kayo'y ikangay sobra-sobra naman, dahan-dahan naman. Inquirer Nation. Inquirer Nation. Kasama si Jay Dones. O diba, pare-pareho kayong maghanap, sabay-sabay kayo. Pero kapag ka umuulan, wag po ninyong gayahin yung mga nakita ko ng mga nakaraang araw. Susme, ang lakas na ng ulan, nasa kalagitnaan pa ng mga tinatawag na Pokestop. Huy! Balanseng pagbabalance. Walang takot. Walang mamahayag. Radyo Inquirer 990. Kapag umuulan, silong kayo, susmeo, hindi mawawala yan. Balanseng Inquirer Nation. Inquirer Nation. Kasama si Jay Dones. Doon na lang muna kayo sa lugar ninyo. Doon kayo sa inyong mga tahanan. Ika nga may kwentuhan kayo. Huwag nyo ubusin yung oras ninyo doon sa paghahanap sa gitna ng ulan ng mga sinasabing mga Pokemon na yan, ha? Inquirer Nation. Inquirer Nation. Kasama si Jay Dones. Mamaya-maya po, i-anunsyo namin ng buong puwersa po ng Radyo Inquirer, 990, ang mga lugar po na nag-declare ng suspension, kanselasyon ng klase po sa araw ng bukas. Medyo maaga-aga, mabuti naman Kaya lang sabi nung ilan, bakit daw minsan kapag maaga dinideclare yung klase, kinabukasan, taas ng araw, walang ulan. Gano'n talaga. Alangan naman, Naalala ko yung makwento ko lamang sa inyo, Hindi naman po sa sinisira ko yung inyong araw. Merong mayor naalala ko, may mayor dati dito sa Metro Manila. Isa na siyang mambabatas. Natawagan ng isang istasyon, ng isang beses, Matagal na years ago. Years ago na ito. Tinawagan. Kasi siya na lang daw yung ilan sa mga bayan o lungsod dito sa Metro Manila. Tinawagan ng angkor. Bakit daw hindi pa nagde-declare yung mayor? Binabanatan ng kanselasyon ng klase. Umuulan na. Umuulan doon sa buong Metro Manila. Di tinawagan yung mayor. Binanatan. At sabi ng mayor, paano talaga? Talagang tag-ulan Talagang uulan. Dapat masanay daw yung mga kababataan, yung mga tao sa ulan dahil dumadating po yan taon-taon, sabi nung mayor. Totoo naman. Inquirer Nation. Inquirer Nation. Kasama si Jay Dones. Ang nangyari kasi parang binabanatan siya nung anchor dahil hindi siya nagde-declare ng suspension of classes. Kawawa naman daw yung mga bata. May punto rin naman yung anchor, pero may punto rin yung mayor. Sabi niya, taon-taon naman nangyayari yan Di ba dapat pinaghahandaan niya ng mga magulang? Kung sa tingin ninyo mababasa sa ulan yung inyong mga anak, huwag nyo na lang pong papasukin kung medyo mahina yung resistensya ng inyong anak. Sabi naman din ng mayor, kung ang inyong sa tingin, dapat sinususpindi ko yung klase, yung mangyayari po tuwing uulan, sususpindihin yung klase. Dapat, bago pa magtag-ulan, binigyan na ninyo ng kapote, binigyan na ninyo ng bota, binigyan ninyo ng payong, yung inyong mga anak para maging secure sila. Kasi darating yung araw na papasok ang tag-ulan at uulan ang uulan. Mabuti na. May punto. Inquirer Nation. Inquirer Nation. Kasama si Jay Dones. Nabanggit ko lamang po. Kongresista na siya ngayon. At dito sa Metro Manila. Dati mayor siya. Tama naman. Sabi, tag-ulan talaga Talagang uulan at uulan. Tuwing uulan ba, kailangan deklarasyon ng klase? Magtanong, mag-usisa. Kasama si Jay Dones. Dito sa Inquirer Nation. Sabi naman sabi ko naman, kung sa tingin po ninyo, yung lugar na papasukan ng inyong mga anak, o yung lugar na dadaanan ng inyong mga anak sa kaniyang pagpasok sa paaralan, medyo kapag umulan ay lumulubog, wag nyo na niyang papasukin, di ba? Wag nyo nang antayin yung declaration.
ng suspension of classes. Baka naman malagay sa alanganin yung inyong mga anak. Di mas mabuti, kayo na po ang dumiskarte. Inquirer Nation. Inquirer Nation. Kasama si Jay Dones. Mamaya po, tulad ng aking pangako, bibigay natin yung mga lugar na may suspension of classes para po sa araw po ng bukas. Marami po nag-declare dyan sa may bahagi ng Bataan, sa may bahagi ng Pampanga. Isa-isahin po natin yan, ha. In the meantime, meron na pong 18 domestic flights ng Cebu Pacific ang nakansela po ang kanyang biyahe ngayong araw dahil nga po sa masamang panahon dulot pa rin ng paghabagat. Ayon nga po sa Cebu Pacific, yung mga canceled flights ay itong mga biyahe ng SEBPAC o Cebu Pacific na biyaheng Manila-Katiklan at yun syempre yung kanyang pabalik na biyahe na Katiklan-Manila. 5J321, 322, Manila-Legazpi, Manila. 5J397, 398, yung kanila pong Manila-Cagayan de Oro. 5J504, 505, biyahe namang Manila-Rojas, Manila. 5J989, 990, yung biyahe pong Manila General Santos, Manila. 5J629, 630, Manila Dumaguete, Manila. 5J341, 342, Manila Calibo, Manila. At yung 5J455, 456 na biyahe naman pong Manila Iloilo, Manila. At biso po yan doon sa mga pasahero nitong mga naturang biyaheng ito na patungong Katiklan, Legazpi, Cagayan de Oro, Rojas, General Santos, Dumaguete, Calibo, Iloilo. Yan po ay mga lugar o mga biyahe na kanselado na po ngayong araw na ito. So kung kayo po ay pasahero nitong mga binanggit kong mga biyahe, contact po kayo dito sa Cebu Pacific, ha, para ma-reschedule yung inyong biyahe o di kaya ma-rebook o di kaya ma-isole yung inyong pera kung sakasakaling hindi nyo na kailangan yung biyaheng naapektuhan dahil may importante kayong pupuntahan doon. Kaya kayo pupunta doon, di refund na lamang yung naturang biyahe na inyong naudlot. Ano? Para po yan doon sa mga pasahero nitong Cebu Pacific na naapektuhan ngayong hapong ito. Magtanong, mag-usisa, kasama si Jay Dones dito sa Inquirer Nation. Inquirer Nation. Inquirer Nation. Kasama si Jay Dones. Para naman po doon sa mga kababayan namin na nag-aantabay ng pinaka-latest ng class suspension. Ito na po, babanggitin ko na yung ilan, ha. Para po sa inyo mga giliw namin mga tagapakinig. Suspended na po ang klase from preschool to high school sa araw po ng bukas ito, ha, August 15, sa bayan po ng San Simon. Sa lalawigan po yan ng Pampanga. At dyan po sa Marikina City, ha, kung saan po nakaranas ng mga pagbaha. I understand, parang may mga area pa dyan sa Marikina City ang nakakaranas ng baha. Suspendido na po sa araw po ng bukas, ha. And also, dyan po sa may bahagi ng Bacolor, sa may Pampanga, wala na rin pong pasok. All levels po yan, public and private. Mga bayan ng Guagua at Mabalacat sa Magalang, or rather, Guagua, Mabalacat, Magalang, Masandol, Mexico, at Minalin sa Pampanga. Lahat po yan, wala na pong pasok. All levels po yan. San Fernando, Pampanga, wala na rin po. Sasmuan, Pampanga, all levels. Santo Tomas, Pampanga, all levels. Rodriguez, bayan po ng Rizal. Or rather, bayan ng Rodriguez, lalawigan ng Rizal. All levels po, wala na rin pasok. At dyan po sa bayan ng San Mateo sa Rizal, wala na rin pong pasok. Inquirer Nation. Inquirer Nation. Kasama si Jay Dones. Mamaya po i-update namin kayo sa mga karagdagang mga lugar na nag-declare po ng suspension of classes. Ngayon pong araw na ito para po bukas, ha. Mga giliw namin mga tagapakinig. Tutok lamang po dito sa Radyo Inquirer 990 at syempre sa Inquirer 990 TV, sa radyo.inquirer.net at sa Radyo Inquirer mobile app. Tutok lamang po kayo dyan. Syempre yung aming Twitter, napakahalaga pong inyong tutukan at DZIQ990 ang inyong hanapin. At syempre, ang aming Facebook account na amin pong laging ina-update. Hanapin nyo lamang po ang Radyo Inquirer 990 sa inyong Facebook. Pag nakita po ninyo, i-like nyo, ha. I-like nyo rin yung page namin para po makapanood kayo ng Facebook Live
mapanood po ninyo lahat ng mga palatuntunan dito po sa Radyo Inquirer. Inquirer Nation. Inquirer Nation. Kasama si Jay Dones. Paalala ko rin po sa inyo, live na po tayo on test broadcast sa lahat po ng mga black boxes o yung mga digiboxes. Hanapin po ninyo yung beam channels po. Diyan po sa inyo mga black boxes o yung mga digital terrestrial television black boxes para po mapanood ninyo ang Inquire 990 TV. Siyempre mula umaga, tanghali, hapon, gabi, yung mga palatuntunan po dito sa Radyo Inquire, live po ninyo mapapanood dyan, ha? Magtanong, mag-usisa, kasama si Jay Dones dito sa Inquirer Nation. We are a nation of inquirers. Radyo Inquirer will find the answers. This is Inquirer Nation. Inquirer Nation. O ngayon pong batid na ninyo yung ilang mga lugar na nag-declare ng suspension of classes at yung mga biyahe na nag-declare ng kanselasyon ng kanilang biyahe ngayong umagang ito. Tutok tayo sa ilang mga lugar, mga ibang mga issue naman, ha? Mga giliw namin mga tagapakinig. Huwag kayong mag-alala, papaalala ko ulit sa inyo yung ilang pa mga lugar na nag-declare ng suspension of classes sa kasagsagan po ng ating palatuntunan. Hanggang alas 4 pa naman po tayo, eh. Tutok muna tayo, ha? Ngayon, iba namang issue yung ating talakayin. Issue 1. O, lagi naman natin binabanggit itong mga issue ng mga kriminalidad o dito sa mga insidente ng pagpatay dito sa ating bansa. Nitong mga nakalipas na mga araw, mga linggo, mga buwan, di ba? Alam na naman ninyo na lagi naman yan. Norm na, ika nga. Normal nang nangyayari sa ating lipunan. Bilangan na nga lang po ang ginagawa natin dun sa bilang ng mga nasasawi na sinasabing mga tulak ng droga, tulak user ng droga, at iba pang mga biktima ng salvaging. Lagi ko naman sinasabi, kayo gumawa ng paraan dyan. Kayo bumuto niyan. Lunukin nyo ang mapait na gamot. Inquirer Nation. Inquirer Nation. Kasama si Jay Dones. Diba? Ganun yun karamihan, 16 million daw yung bumoto sa kanya na gusto ng pagbabago. O, bubueno, eto na yung pagbabago. Kaya lang, ang medyo nakakalungkot nga lamang po, parang medyo nagiging crime country. Hindi naman sabihin ba ninyo na bumaba ang krimen? Bumaba ang krimen, totoo. Yung mga krimen na iba. Pero krimen din naman yung mga insidente ng pagpatay, di ba? Krimen din naman yun, di ba? Crime pa rin naman yun. O, di bumaba yung ibang krimen. Sabihin na lang natin, bumaba yung ibang krimen, tumaas yung krimen ng pagpatay. Ganun yung nangyayari. So, bumaba ba? Hindi rin. Well, anyway, linggo-linggo naman natin binabanggit yan. Tutok naman tayo dito sa issue ng Marcos Burial. Marcos Burial. Galing, Ilang dekadang pinag-usapan, tinalakay, pinigil. Lahat ng pressure nangyari, lahat ng pressure para hindi mailibing sa libingan ng mga bayani si dating Pangulong Ferdinand Marcos. Ilang dekada, ilang administrasyon na lumampas? 3, 4? Pero pagpasok ng panibagong administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte, sabi niya, ipalibing yan. Pasok. Tapos ang boxing. Tapos ang usapan. Payag akong ipalibing yan. Tapos ang usapan. But may pumapalag. Ang problema, hindi ganun karami. Hindi ka tulad ng mga dati na talaga namang mataas ang pressure na kapag sinabing ipalibing na yan, pumapalag ang maraming tao. Pero sa mga panahong ito, wala may nagrally doon sa Luneta, pero hindi ganun karami. So, mukhang matutuloy. Ha? Ano sa tingin nyo? Mukhang matutuloy. Unless na may magsampa sa Korte Suprema ng petisyon para ipigilin ito. Pero, ang problema, sa tingin nyo ba, kung sakasakali, mapigil pa? Hopefully, dahil para naman ayon doon sa iba, para naman mapigil ang pagkakataon o ginagawang hakbang ng ilan na baguhin yung ating history. Dahil nga, kapag kanilibing sa libingan ng mga bayani, si dating Pangulong Ferdinand Marcos, ang sabi nila, nako, parang binaliwala nyo ang lahat ng mga insidente ng mga pagpatay, lahat ng mga insidente ng pangangamkam, lahat ng insidente ng pagmamalabis ng nakaraang administrasyon o diktatorya ni dating Pangulong Ferdinand Marcos. Dahil ang nakalagay nga doon, libingan ng mga bayani Diba? Pero ang argument po ni Pangulong Rodrigo Duterte, narinig ko yun. Narinig nyo? Ako narinig ko. Inquirer Nation. Inquirer Nation. Kasama si Jay Dones.
Ang kanyang komento, di kung dati, kung sana'y ayaw niyong ipalibing sa libingan ng mga bayani, si dating Pangulong Ferdinand Marcos, gumawa sana kayo ng batas. Noon pa, kayong mga dilawan, sabi pa nga niya, di ba, mga dilawan. Di sana i-specify ninyo na ipinagbabawal na ilibing si dating Pangulong Ferdinand Marcos sa libingan ng mga bayani. O nga naman. Ba't nga ba hindi nyo ginawa? Nakahanap tuloy ng lusot si Pangulong Rodrigo Duterte, di ba? Alam mo, medyo nag-aalangan ako, ha? Nag-aalangan ako dito sa mga takbo ng ating kasalukuyang administrasyon. Mukhang talagang kung ano yung magustuhan nung ating kasalukuyang administrasyon na susunod. Ginusto niyang, di ba noon pa niya sinabi? Doon sa kanyang mga binibigay na mga pananalita, gusto niyang iligpit lahat ng mga salot sa lipunan tulad ng gumagamit o nagtutulak ng droga. Ano nangyari? Noon din, sabi niya, hindi niya hahabulin, hindi niya kakasuhan yung ilang mga personalidad na sangkot din sa ilang anomalya. O ano nangyari? Walang nakakasuhan pa, wala pang narereklamo. Sabi niya rin, pabor din siya na ipalibing sa libingan ng mga bayani si dating Pangulong Ferdinand Marcos. Sa pag-upo niya sa pwesto, ano nangyayari? At napakawalan pa si dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo. Haba, talaga naman ano. Inquirer Nation. Inquirer Nation. Kasama si J. Dones. Mukhang lahat ng gusto na susunod. Ganun na ba tayo? Well, nasa inyo yan, mga giliw namin mga tagapakinig. 3 po ang sangay ng ating gobyerno. We have 3 co-equal branches of government. Yung Kongreso, mukhang wala na, kakampi na. Kakampi na ng kasalukuyang administrasyon dahil hawak ni Pangulong Rodrigo Duterte ang ang karamihan ng mga mambabatas. Nagsilipatan na nga, di ba, sa supermajority. Pag-asa natin, Korte Suprema. Sana manatiling neutral, sana manatiling nakapikit o nakapinid ang mga mata ni Inang Hustisya. Sana kung saan tama, hindi yung sana kung kanino o sino ang mas malakas ang masusunod. Magtanong, mag-usisa, kasama si J. Dones dito sa Inquirer Nation. Mamaya babalikan ko kayo, ha? Titingnan natin kung ano ang iba pang mga issue na ating tatalakayin para sa inyo mga giliw namin mga tagapakinig. Bukod po dito sa sa Marcos Burial, syempre, ang tabayanan po ninyo yung ating ikangay mangyayari next week, August 22-23, kung saan naharap naman po si PNP Chief Director General Ronald Bato de la Rosa sa Senado na magsasagawa naman po ng investigasyon sa mga insidente ng extrajudicial killings sa ating bansa. Magiging ganun din kaya ang mga statement ni General de la Rosa tulad ng kanyang bossing, mga ganun, mangyayari. Tingnan natin, ha? God! Malalaman po natin. Exciting din po yan. Huwag kayong aalis. Magbabalik po ang Inquirer Nation ngayon pong hapong ito. Kapalit po ang inyong abang lingkod, si J. Dones. Sona 2016. Duterte's first. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, President Rodrigo Roa Duterte. Change has come. Let me say clearly that those who betrayed the people's trust shall not go unpunished, and they will have their day in court. And if the evidence warrants, they will have their day of reckoning too. The Philippines' 16th President, Rodrigo Roa Duterte.
2016. Duterte's first. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, President Rodrigo Roa Duterte. Change has come. And that is why I call on the Philippine National Police, the barangay chairman, the mayors and governors, are all those occupying seats of power and authority not to lower their guard. There will be no let up in this campaign. Double your efforts, triple them if need be. We will not stop until the last drug lord, the last financier, and the last pusher have surrendered or put behind bars or below the ground if they so wish. The Philippines' 16th President, Rodrigo Roa Duterte. Tatanungin ko ang lahat ng nararapat itanong. Tatanungin ko si Manong at Manang. Friends. Office mates. Si Obama At ang barangay tanod. Tatanungin ko ang mga taong dapat tanungin para sa mga bagay na dapat ipaliwanag. Para sa bansang kailangan magtanong. para sa kinabukasan ng ating bayan. Magtanong, mag-usisa, kasama si Jay Dones dito sa Inquirer Nation. Mga giliw namin mga listeners, we have 9 minutes to go bago po mag-alas 4 ng hapon. Oy, bago tayo magpatuloy, bago namin banggitin ulit ang ilang mga lugar na na-declare ng cancellation of classes para po sa araw ng bukas. Sa paaralan po ito ha, hindi po sa trabaho. Hoy! Naya kayo! Trabaho! Hindi tayo kasama wala tayong magagawa. Trabaho pa rin tayo. Sa mga paaralan po ito, all levels po yung ilan, yung iba preschool to high school. Mamaya babanggitin ko po sa inyo. Pero, bago po tayo magpatuloy, batiin ko muna yung aking mga kaibigan dyan sa Pasay City Press Corps. Hindi tayo nakikita na matagal-tagal na akong hindi napapagawi dyan. Si Karudi Mabanag, nakikinig daw po. Magandang hapon sa iyo, Karudi Mabanag. At doon sa aking mga kaibigan, dyan po sa Pasay City Press Corps. Welcome. Very much po. Na-appreciated ang inyong pakikinig ha. Yung aking kababayan, yung aking piloto, na dating piloto na si Basil Nabua. Nako, nakikinig daw po tuwing linggo. Taga DWIC, nakikinig Merry Christmas. Hindi. Happy listening. Inquirer Nation. Kasama si Jay Dones. Si Anton. Si Anton hindi nawawala. Laging nakikinig ito. Lagi akong kinukulit nito. Si Anton bakit daw hindi pa rin tayo 24 oras? Ha! Wala pa kaming pambayad ng kuryente. Anton, happy listening sa iyo ha. At nakikinig daw po si Ray Habillana mula po sa Vito Cruz. At pabati din sina Marvin Reyes, Maris de Guzman, Jane Villarico ha. Mga giliw namin mga listeners. Tuloy-tuloy lamang po ang inyong pakikinig dito pa rin po sa Inquirer Nation ngayong hapong ito. Yung aking mga kababayan dyan po sa may gawin ng silang. Happy listening din ha. Ingat-ingat dyan sa mga kababayan ko dyan sa silang. Although hindi inaabot ng baha, ay malakas naman po ang hangin at malakas ang buhos ng ulan. Doon sa aking mga kababayan na nandiyan dyan po sa gawin ng Marikina at yung mga low parts o low-lying areas. Ingat-ingat po. Lagi kong binabanggit ha. Narito na po ang mga updated po na mga lugar na nag-declare ng suspension of classes sa araw po ng bukas dahil nga po sa epekto ng habagat. Nangunguna po sa listahan ng Marikina City na may mga lugar pa nga pong binabaha. Tumataas daw po. As of latest information, ang level ng tubig sa Marikina River ha. Mamaya bibigyan ko kayo ng update. Marikina all levels, public and private. Sa gawi po ng Pampanga, wala na pong pasok, all levels din ng Bacolor, Guagua, Mabalacat, Magalang, Masantol, ulitin ko ha, Bacolor, Guagua, Mabalacat, Magalang, all levels po ang walang pasok dyan sa mga lugar na yan. Pero dito po sa may gawi ng Mexico at Masantol, preschool to high school po ang walang pasok ha. Sa Minalin, Pampanga, wala na pong pasok, all levels. Ang gawin naman po ng Sasmuan, Santo Tomas, San Fernando sa Pampanga pa rin. All levels po, public and private, wala na pong pasok. Sa bayan naman po ng San Mateo at Rodriguez sa Rizal,
wala na rin pong pasok all levels. Para po yan sa araw ng bukas. Ha? Para po dun sa nagtatanong kung may pasok sa kanilang mga lugar sa araw po ng bukas, nag-declare na po ng maagang suspension of classes yung mga local government units po ninyo at yung inyong mga regional o provincial disaster risk reduction and management office para po maging safe yung ating mga kababayan. Diyan po sa mga naturang area na yan. Yung bahagi ng Pampanga at Bataan at area ng Bulacan, may mga lugar na binaha talaga yun itong mga nakalipas na araw. Kaya, ingat-ingat po mga giliw namin mga tagapakinig, ha? Baka, ay marami. Nung nakaraang linggo naalala ko, ang dami talagang nag-tweet. Ang daming nag-tweet sa akin. Bakit daw yung mga lugar nila hindi nag-declare? Meron pa mga please eh. Para bang pinipintahan yung mga bago buksan yung lugar na sinasabi naming walang pasok kasi makikita po ninyo. Check po ninyo sa radio.inquire.net. Yung mga lugar na walang klase ha. Lagi pong updated yan. Kaya, titingnan po ninyo yung mga lugar kung may klase o wala, dyan po sa radio.inquire.net. At yung iba, may pabiro pa nga sinasabi. May bago, ika nga pinta daw muna, pinta. Ginawang baraha yung aming website. Magtanong, mag-usisa, kasama si Jay Dones dito sa Inquirer Nation. Tutok din po kayo sa ilang mga palatuntunan pa rin dito sa Radyo Inquirer hanggang bukas ng madaling araw para po may, I'm sure magkakaroon pa ng ilang mga lugar na magde-declare ng suspension of classes kung sakaling tuloy-tuloy na sumama pa rin ang panahon. Dito pa rin po ninyo mapapakinggan yan sa Radyo Inquirer 990 at sa radio.inquire.net through our live streaming yung mga areas na magde-declare ng suspension of classes at kung di man, pati yung mga suspension mga flights ha. Bibigyan namin kayo ng mga flight suspension kung magkakaroon pa ng dagdag bukod dito po sa mga binanggit namin. Siyempre, doon po sa palatuntunan namin ni Ms. Brenda Dumato tuwing 5 a.m. to 6 a.m. Mondays through Fridays, Balita 990. Updated din po yung aming mga binabanggit na mga balita at information dyan. Tutok po kayo 5 a.m. to 6 a.m. in the morning, Mondays through Fridays. Bukod nga po dito sa 990 kHz, mapapakinggan din po ninyo ang aming live streaming kahit nasaman kayong panig na mundo. Gamit po ang radio.inquire.net. Download nyo lamang po, or rather, check nyo po sa inyong mga browsers ang radio.inquire.net. Bukod po sa mga balita, may live streaming portal din po kami dyan. At yung Radio Inquire mobile app, i-download po ninyong libre sa inyo pong mga Google Play o kaya App Store para po makakapanood kayo ng aming live streaming through your cell phones. At mga balita rin po, naka-update din po dyan sa naturang mobile app na yan. Yung Inquire 990 TV, kung kayo naman po ay may mga digital terrestrial television o yung mga black boxes na tinatawag, hanapin po ninyo yung mga beam channels na nandiyan dyan po. Inquire 990 TV, lahat po ng mga palatuntunan dito po sa balita o rather sa Radyo Inquire 990 ang inyo pong mapapanood ha. Mga gilaw naming mga listeners, ay isa pa nga po sa mga updates na aming ginabanggit tulad ng binanggit ko kanina. Next week pa ito actually hindi pa ngayong week na ito. Yung pag-attend po ni PNP Chief General Ronald Bato de la Rosa. Exciting din po mapanood dyan. Kasi naalala po ninyo, yung way kung paano niya binerate yung kanyang mga police officials, talaga naman todo-todo. May mura na, may guard pa, may ganun pa, meron pang awa effect. Talaga naman napapailing ako eh. Well anyway, ganyan yung kanyang style eh. Pero meron nakakalungkot, merong mga nakakarating sa akin mga balita. Alam mo, wag naman sanang ganun ang treatment. Kasi galing daw ng Mindanao. Kaya ganun daw yung style ni Pangulong Rodrigo Duterte at ni PNP Chief Ronald de la Rosa. Hindi naman siguro ganun. Wag naman ganun. Pare-pareho tayong taga rito. Baka ganun lang talaga yung sa kanilang frustration. Ganun nila gustong i-deliver kanilang message straight to the point. Hindi sila mga hindi sila mga statesman di ba? Talagang action man sila di ba? Baka ganun yung style nila. Wag naman ganun porket taga Mindanao, ganun ang style ng pananalita, ganun ang style ng pagtrato sa tao. Hindi po. Ganun lang po yung talagang kanilang personality. Ika nga Magtanong, mag-usisa, kasama si Jay Dones dito sa Inquirer Nation. Nako, ang bilis naman talaga ng oras mga giliw namin mga tagapakinig. Ano ba ito? Parang kailan lang nagsama tayo. Well, ganyan talaga po ang buhay. Wait a minute to go, bago po mag-alas 4 ng hapon, kinakailangan ko na nga pong paalam, ha? Di bale, meron nga tayong balita, or rather balita 990 tuwing mornings ng 5 to 6 a.m. Kinig po kayo doon, ha?
Uy, bago tayo magpangalan, paalala ulit, ingat-ingat ha sa inyong mga pagbiyahe, especially ngayong panahon ng tag-ulan dahil maraming binabahang areas, malakas ang ulan, baka sira yung inyong mga wiper, hindi kayo makakita sa inyong mga lugar na patutunguhan. Batiin ko ulit yung aking mga kababayan dyan po sa Pasay City Press Corps. Magandang hapon sa inyo ha, sa pangungunin ni Karudi Mabanag. Ingat-ingat kayo dyan, mga giliw naming mga kababayang mamamahayag. Ingat-ingat sa pagko-cover ha. Kinakailangan masigasig, kinakailangan gising na gising, kinakailangan makapaghatid ng balita dun sa ating mga kababayan. Magandang hapon muli. Ako po si Jay Dones. Ingat-ingat. Vaya con Dios. Ito na 2016. Duterte's First. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, President Rodrigo Roa Duterte. Change has come. I will put at stake my honor, my life, and the presidency itself. The Philippines' 16th President, Rodrigo Roa Duterte. Sona 2016. Duterte's First. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, President Rodrigo Roa Duterte. Change has come. Let me say clearly that those who betrayed the people's trust shall not go unpunished, and they will have their day in court. And if the evidence warrants, they will have their day of reckoning too. The Philippines' 16th President, Rodrigo Roa Duterte. Sona 2016. Duterte's First. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, President Rodrigo
Roa Duterte. Change has come. And that is why I call on the Philippine National Police, the barangay chairman, the mayors and governors, are all those occupying seats of power and authority not to lower their guard. There will be no let up in this campaign. Double your efforts, triple them if need be. We will not stop until the last drug lord, the last financier, and the last pusher have surrendered or put behind bars or below the ground if they so wish. The Philippines' 16th President, Rodrigo Roa Duterte. Tatanungin ko ang lahat ng nararapat itanong. Tatanungin ko sina Manong at Mana. Friends. Office mates. Si Obama. At ang barangay tanod. Tatanungin ko ang mga taong dapat tanungin para sa mga bagay na dapat ipaliwanag. Para sa bansang kailangan magtanong. Para sa kinabukasan ng ating bayan. SONA 2016. Duterte's first. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, President Rodrigo Roa Duterte. Change has come. I wish to assure everyone, though, that vindictiveness is not in my system. The Philippines' 16th President, Rodrigo Roa Duterte.
SONA 2016. Duterte's first. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, President Rodrigo Roa Duterte. Change has come. We cannot move forward if we allow the past to pull us back. Finger pointing is not the way. That is why I will not waste precious time dwelling on the sins of the past or blaming those who are perceived to be responsible for the mess that we are in and suffering from. The Philippines' 16th President, Rodrigo Roa Duterte. Tatanungin ko ang lahat ng nararapat itanong. Tatanungin ko sina Manong at Mana. Friends, Office mates. Si Obama. at ang barangay tanod. Tatanungin ko ang mga taong dapat tanungin para sa mga bagay na dapat ipaliwanag. Para sa bansang kailangan magtanong. Para sa kinabukasan ng ating bayan. Ang tambalang maghahatid sa inyo ng pag-asenso sa inyong negosyo. May dalang kaalaman, payo, pagsasanay at sanib rekomenda para sa mga entrepreneur na Pilipino. Tambalang Doc E.G. Ong at Prof. Rolly Pagaspas. Negosyo, kabuhayan at iba pa. Alright. So, good afternoon, Pilipinas, and welcome to the 17th episode of our business industry program, Negosyo, Kabuhayan at Iba Pa, dito lamang sa Radyo Inquirer Television. Okay, magandang hapon po, magandang kabuhayan sa inyo lahat. Yes, Doc EJ, and today we shall have our special episode of an exchange rate. Currency. And then like to tackle on its policy and fluctuations, and what are the determinants and positive effects of this to our stakeholders. Right now, we're going to discuss the advantages and disadvantages of a weaker and a strong peso. Oh, yeah. Ganda yan. Yes. Naintindihan natin yan. And since this is a special episode, we'd like to welcome and greet our stakeholders. Of course, Sergio Ortiz Luis of Philippine Exporters Confederation, or PhilExport. He's listening right now. And of course, to Madam Clara Reyes of Mamacita. Magandang hapon po sa inyong lahat. At salamat sa pakikinig together with the other stakeholders whom you have invited to be listening to us today. Alright. So, without much ado, I think kailangan kasi mapabilis tayo. So, ibigyan muna natin ng information ang ating mga audiences nationwide. Para sa mainit na balita, payo at tips sa linggong ito, hinahatid namin ang Negosyo News, Kabuhayan Tips at Money Tips. Alright, for the negosyo news, new FDI down in May, election likely cause investors jitters in May, fooling down foreign direct investments, FDI, by nearly a tenth, the Bangko Sentral ng Pilipinas reported last August 11, 2016. And FDI recorded a net inflow of $364 million US, or a 9.6% down from $403 million US in the same period a year ago. A net inflow indicates more investments entered the country than left. The BSP did not provide any explanation, but Emilio Neri Jr., lead economist at the Bank of the Philippine Islands, said that the national elections last May 9 could have been the reason why. So, ganun talaga. I think we'll have more clearer perspectives by this time. Okay. Kumayan tayo magnegosyo tip, no? I'm so excited today because we would like to introduce three of our guests today who are big shots, heavyweights as they say, no? And I'd like to give the mic to you, my partner, Doc EG, to introduce our guests for All today. right. I'm so honored and delighted to introduce our
Tatandaan ko naman talaga kanina nung kinakausap ko si Sir when I saw him for the first time about few weeks ago, I said, "Uy, kilala ko itong mamang ito." And I only saw him in papers, on TV, and now I am with him, beside him in person. I'm referring to a person I admire most. I should say, an erudite person who has been I think, the Secretary of Finance during the time of President Ramos. And at the same time, prior to that, he was I think, with IMF in the early 1970s. And likewise, I think his working life was in finance and administration. And then, former president of the PDIC, or the Philippine Deposit Insurance Corporation, and likewise in all other endeavors. I think he has represented the country in most of the financial matters abroad. He used to be also with the IMF, no? ex-president of Philippine Stock Exchange. Yeah, and an ex-president of the Philippine Stock Exchange. I would like to present to you, I think, a person that I always emulate, Secretary Ernest Leung. Secretary, can you say hello to our audience? Thank you very much, Mr. Ong, and for giving me this privilege to interact with our public audience. Thank you, sir. Okay, two of our other guests are also heavyweights in their respective industries. No? I think in the exporting industries and local ones. No? The first is the president of the Philippine Food Processors and Exporters Organization, or as we know them as PhilFoodex. No? He's also president of his own company, Hylas Marketing Corporation, has been in the agribusiness locally and for exports. Okay, please welcome our audience, Mr. Roberto Bobby Amores. Yeah, good afternoon, Dr. E.G. and Rolly, and thank you for this opportunity to be guesting here. Pag-uusapan natin isang napakahalagang paksa tungkol sa exchange rate. Bibihira mangyari itong pagkakataon na to, so we're taking this opportunity together with my colleagues here to discuss nationwide. Kung nationwide tayo. Oh, yes. On how global tayo. Global pa pala on paano maintindihan ito exchange rate para sa kaalaman ng iba. Salamat po. At saka, alam mo, Rolly, nakalimutan natin, but Bobby here is also a vice president and chairman for agriculture of the Philippine Chamber of Commerce and Industry. Oh, okay. And also PhilExport, no? One of the directors and vice president of Philippine Exporters Confederation. Yes. Okay. Beside him is also a heavyweight, no? Also, coming from the Reyes family. Siyempre, pag sinayang Reyes, ano to? Restaurant to. But they're now supporting the restaurant business with their seasonings and tawag pa doon, condiments. No? And then is in charge of all corporate affairs of Mamacita or Marigold Development Corporation. Please welcome Mr. Ramon Reyes. Good afternoon, Rolly. Good afternoon, E.G. And good afternoon to all the listeners. Yes, so now we have introduced our three guests. I would like now to read what is our topic for today. Hindi ko makita. Okay, hindi ko makita. Okay, our topic for today is, what are the determinants and pass-through effects of Philippine peso exchange rate policy and fluctuations? Kaya ba natin Tagalogin to, Doc E.G.? Let's just interpret. Ano ba ang mangyayari kapag mababa ang palitan ng ating pera at pag mataas? Ano ang epekto nito sa inyo at sa ating mga exporters? At ano ang mga policies na nagde-determine nito about it? I think what we should ask, Secretary, is what are the perceived benefits of an undervalued peso? Yan lang yun, Secretary. Can you please expound on that matter? Perhaps the term undervalued is a little bit the bias, no? I would rather use the term competitive. Competitive, yes. A competitive exchange rate will enable our exporters to compete in the international sphere for products and therefore more exports. On top of that, a competitive exchange rate which gets more pesos per dollar would be beneficial to the overseas workers' families, because if every amount of dollar that they can remit back home that can buy more peso is beneficial to their family. But
what we see is a policy measure action that works in the opposite direction. And I guess we will go into this more as we discuss. I was talking a while ago. We have to let the PhilExport declare their position. I would like to call on Bobby Amores to declare the position of the group. Well, following the first statement of Professor Leong, a competitive exchange rate will redound to exporters' benefit, not only the exporters but yung mga kasangga ng exporters, which are the raw material suppliers kasi. If we have a better yield with our exports to a competitive exchange rate, the trickle-down effect will be to the lowest level, yung supplier ng ating mga raw material at yung ating mga manufacturer. At saka if you have a competitive exchange rate, it means more exports. More export means increased activity in the manufacturing sector. In other words, we have a better and bigger opportunity as far as economic activity is concerned, which will redound to economic development and sustained. So the position of PhilExport is really to have a competitive peso value rate. Competitive, Okay. yes. But can we explain what is a competitive peso value? A competitive peso value is getting more, getting better revenues out of your exports in terms of the exchange rate vis-a-vis the US dollar and peso. If you get more revenues and more value that you derive out of your export, the benefit that is derived there, it can trickle down to your lowest level of beneficiaries. So sa isang layman person, or even in a layman businessman term, pag sinabi natin competitive, anong kahulugan ba nun? Is kailangan mababa ang palitan ng pera o mataas ang palitan? Ang ibig sabihin ng competitive is mataas ang palit ng dolyar mo sa equivalent ng peso. Yun ang competitive. Maliwanag na maliwanag, you have more peso for every dollar na ine-export mo. Okay? I think what we should do probably is ask them to explain the difference between a weak peso and a strong peso value, something like that. You know, stronger peso, weaker peso, vis-a-vis the US dollars. I think before I proceed to that, technically, Professor Leong can expound on that. So yung munang position muna kasi. Yung position ng PhilExport is to have a competitive peso para the exporters can have more. Tama, no? Yeah. In terms of their business transaction. Yeah, if you have more revenues out of your benefit in a competitive peso, it means you can increase your economic activity. Ganun po yun. When you increase your economic activity, it will trickle down to the lowest level of your raw material supplier. Okay. So, yun po ang position natin. So, it's very clear na yung PhilExport is in for a competitive peso which can be translated to a more peso to a dollar and more revenues to every transaction. Correct. Okay. So ngayon, bago ang lahat, tingnan muna natin yung backgrounder. Bakit ba ganito ang naging position ng PhilExport vis-a-vis this exchange rate policy? Can I ask Mr. Mon to expand on the background and situation of this exchange rate policy? Historically, since our independence from the US, palagi na lang kulang ang dollars or foreign exchange ng Pilipinas. From 2 to 1, naging 4 to 1, 750 to 1. Naging panahon ni Ramos sa mga around 20 to 1. Hanggang panahon ni Erap, umabot ng 50 to 1. Tapos nung naging presidente si Gloria, nag-strengthen to 48. Yan lang nag-strengthen to dahil sa sabi ni Gloria, dahil sa administration ng gobyerno, dahil sa gobyerno. Kaya lang, sa totoo, kaya nag-strengthen to dahil lumaki yung remittances ng mga OFWs. Doon ang dahilan. Yung remittances na yun, dollar reserves, nagiging dollar reserves. Dumami dollars natin na hindi na tayo short ng dollars. Ever since palagi tayong short problema palagi ng Pilipinas yun And then yung time ni Pinoy, lalo pa nag-strengthen. Lalong dumami pa yung mga OFW
Naging tumaas ang 40 mga sweldo. yata yun, tama Oo, ba? umabot na 40. And there was a prediction maging line of 3 pa na kinatakot ng marami, di ba? Magiging 35 May na. istorya ba behind this? Meaning to say, meron ba nangyari sa likod? Maybe. Maybe means, There is some factors underlying this. In the area of the service group, like business process outsourcing and call service center, the Philippines have fortunately been gaining in this area. And it's no longer just doing the vocal sharing, but it also does a lot of services. So if you look at Philippines earnings in this area of the BPO and the call services, this has been growing. That's a positive side. Then you have the overseas workers remittance, and very often this is because our own workers don't find much opportunities in our country, so they go abroad and earn from abroad. And one has to look at the implications of this kind of opportunities, because there's also a lot of risk. And if you talk to some of the overseas workers, the kind of cost burden they have to carry in terms of remitting funds back to the country, maraming patong dyan. First, the currency on which they earn has to convert into a currency that will go international transmission. If he's working in Saudi Arabia, he has to convert to dollars. There's a patong. And we moves the dollars transmission cost patong. There's a lot of patong in the process. And it's probably not the best thing for our people. And very often they are also subject to certain legal environment that is perceived a little bit too harsh. If you have heard of contemplation and all these kind of incidents. So you don't want to have your country be riding on the back of people who cannot find work here. They have to go abroad and be subjected to different legal regimes that they don't really have the protections. All right, okay. So I think yung mga examples na yan will already give some clearances kung we are now favoring a competitive peso. Kasi kahit na marami silang ibinibigay na dollars dito, marami pang social implications na nakasabit about it. No? That's what you meant. But I think after the break, we'll first pause for a station break, and then we'll now get into the fluctuations of our peso on a pagtataas, ano maging effect, and pagbababa, ano maging effect. Yeah. Let's pause for a station. Natutunan ko sa nanay ang pagpili ng tamang sangkap at alamin kung ano ang masarap. Hanggang ngayon, our family selects only the best ingredients when cooking. This is our culinary heritage, and Mamacita's mixes and sauces bring this natural tradition to the world. Who's next? Carlo? How I spent my weekend? We went swimming in the pool. Then we had a nice barbecue. My ate and I rode our bicycles. Daddy played basketball. And Mommy read her magazines in the atrium. Where did you and your family go, Carlo? We did that at home, teacher. It's not just the homes we build, it's the lives we continue to build. When it's time to make the right choice, call DMCI Homes at 324-8888 or visit dmcihomes.com. DMCI Homes. Feels real good to Maamin ako, di ako kumpiyansya kay Orly sa bunso namin. Kaya nang kumuha siya ng condo unit, nag-alala ko. Pulido ang pagkakagawa. Maganda ang kalidad. I am very proud of you. Marunong na din pala ang bunso ko. Kailangan ko lang magtiwala. Come home to Landcrest Residences. Build your family here. Nagbabalik ang tambalang Doc E.G. Ong at Professor Rolly Pagaspas. Okay, we are back. Kanina, Prof. Rolly, we are discussing about a strong peso and a competitive peso. Let me just read some of the points I've written. No? A strong peso only encourage trade of imported luxury items and foreign travel. Toward tourism is disadvantage. Cost savings to manufacturers is minimal. However,
If we will have a competitive peso, it will provide exporters and manufacturers for domestic market with more profits. In turn, profits of the going concern will lead to expansion or more investment and employment that will redound to the benefit and economic development of our people. Is that okay? Would you like to react on that? Strong, quick. Well, with the competitive, ang terminology then, Doc, is competitive, no? With the competitive peso, if you will have improved environment in the manufacturing sector and in the agricultural sector, where my sector belongs, because of increased economic activity as a result of better returns, then this will redound to benefit even to the workers engaged in the manufacturing of the agricultural produce. Kasi pag mataas ang employment generation, so tataas din ang spending ng mga tao na nakikinabang, no? So it will encourage economic growth dun sa domestic side. Now, hindi naman kakulangan na a competitive peso tataas ang imports eh. Since ang manufacturing sector naman mai-improve, no? Magiging competitive naman ang manufacturing sector at yung mga ini-import na mga bagay na let's say galing sa China, hindi naman ganun kadami na maaapektuhan yung cost ng production ng ating mga manufacturers. So, in your mind, Bobby, what is the ideal competitive peso? Now we have 46 ba? 46? Oh, yeah, it closed at 46.25 in the Friday's banking day, no? The very stable competitive exchange rate is between 46 to 48. So you can live with that. Okay. Adding to that, from the agricultural sector point of view, para maintindihan, I was discussing this earlier, Professor, no? Let's say you are a producer of vegetables, no? If you're producers of vegetable, which are contract grown, bago mo itanim yan, kinukontrato mo na yan sa bibili sa'yo sa export market. Ang pagkukontrata nyo, ang pagbabasihan nyo yung exchange rate. Exchange rate nila at saka exchange rate nyo at the time of contracting. Now, naisara mo na yung kontrata based, for example, on exchange rate na 47, for example, no? Magtatanim ka na. So, it will take you several months to harvest, no? Ngayon, kung hindi protektado yung exchange rate mo at naging 44 yun, lugi ka na. Lugi ka. Talo ka na. Ngayon, yung mga kasamahan naman natin na iba na nasa manufacturing sector din na nagpo-produce, let's say, ng banana chips, nagpo-produce ng mga sardinas, na nakaprograma rin yun. Ipoproduce din nila on a contracted basis sa isang malaking outlet sa Amerika o sa Europa for 1 year. Na ang leeway nila sa price adjustment, halos wala. Pag inabot ka ng maling exchange rate sa pagkukontrata mo, lugi ka na. Pag lugi ka na, hindi ka na makakatuloy. So, mag-aapektuhan ang lahat ng pagtatakbon mo ng operation mo. So, it is more stable, competitive. Kasi, when the bankers are announcing that in the next 6 months, because of the certain uncertainties outside the Philippines, mag-a-appreciate ang peso, nagkakaroon ng jitters mismo sa manufacturing sector yan eh. So, I mean, it is better that the private sector, through PhilExport, BCCI, PhilFoodX, hand in hand with government, yung monetary policy, kailangan properly established related to the exchange rate. Okay. So this runs contrary to the popular notion that a stronger republic should have a stronger peso. Di ba? Dati yun ang pinagmamalaki during that time eh. Maiba nga tayo. Yung bansang Hapon nga eh. Have you heard of the Abenomics, no? Yung Abenomics, ang purpose nun is to accelerate economic growth ng Japan. Paano ginawa? Dinepreciate nila yung yen. Yes. Tama. Anyway, may dadagdag pa siguro si Professor. Kailangan natin mapabulaanan yung mga maling paniniwala so that we can now engage more people to believe and our governing people now to follow through. I think Secretary Leong has something to say.
Well, I fully appreciate the point made by Bobby. He puts it to you in a very clear way at the level of the producers. And from a policy point of view, that should always be the objective. And the kind of policies being pursued, in fact, is not only contrary to that, it is getting very regressive in some other ways. The policy that's being pursued that's so much reliant on the non-trade sector, which are the service sector, has enabled the country to build up reserves quite healthily. But they are required to deposit or invest these reserves in very low-yielding type of investments. They have to put it into their so-called creditor position in the IMF. And they earn on the average of the yields on the 90-day ECU rate, US Treasury rates, Japan 91-day yen rates, and then the pound, and these are all about 5 basis points, very low. So Okay, you have a situation wherein the republic, the government, goes out and borrow money. If you go out on the international side, they pay about 4% or so, while its entity, the central bank, build up all these surpluses, not from trade, but from the workers' incomes to lower yield. So you have a perversion. You have, now I understand there's a bill asking to fund the central bank, increase its capital to 200 billion from 50 billion, increased by 150 billion. If you want to compare this, let's say, with the Federal Reserve, the Federal Reserve has been giving profit remittances to the U.S. Treasury successively over 10 years. The last count I saw, in 2015, they gave the U.S. Treasury $117 billion. Now we have the Philippines Central Bank coming to the ask the Congress to pass a bill to increase the capital and has to be funded by another 150 billion. So that is part of this perversions in a kind of exchange policy that's being pursued at the macro level. The harm that's caused at the micro level, at the industry level, also has its ramification in the larger aspect of governance. So these are very fundamental issues that must be addressed. And I think there has to be perhaps a addressing of the policy on central banking, because the central banks seem to make the argument that that's not their agenda. Yes. Why should the growth of the economy not part of the agenda? Yes. Yeah. But currently, what is the mandate of the central bank? Can I ask Mr. Mon? The central bank, as stated in the BSP Charter, the mandate is to maintain price stability. But that mandate to maintain price stability follows with a statement that the price stability should be conducive to a balanced and sustainable growth of the economy. Conducive. Yes. But what is needed is to amend that law to instead of just being conducive, it should be more definitive, help to sustain the growth of output and employment in the economy. So that means to say they Growth of try to output and influence, economy. So, but having an undervalued peso doesn't mean ba na it's contrary to the mandate of the central bank of having price stability. Diba parang pag mas mababa ang pera, mas maraming pera nasa market. And then how can you now balance that with price stability? That's a good question. In the first place, having price stability is not necessarily contrary to growth. The whole idea of price stability is to be able to have an environment of economic growth without the hyperinflation, that kind of situation. So you have a very robust, sustained growth without an inflation aspect. So price stability cannot and should not be construed as excluding
the objective of growth. Okay. Now, but if that is the narrow way of arguing their case of doing what they're doing, then make it explicit for them so that those who are too blind can be forced to be opening up their views, no? So they've got to influence, no? Hindi lang create a conducive one. Sige. If I may add, regarding the inflation that may be caused by liquidity, studies have been made by Dr. Vic Avola of the University of Asia and the Pacific that for every 1% depreciation, there's only 0.1% of inflation. So that means to say, if we have a depreciation of 10%, the inflationary effect would be only 1%. And that's well within the target of the BSP of 2 to 4%. Okay. So ako, the way I see it in our discussion, let's after this break, let's pause now for bakit ba may bias pa for a weaker peso? I think we have to give more credence to that after this break. Natutunan ko sa nanay ang pagpili ng tamang sangkap at alamin kung ano ang masarap. Hanggang ngayon, our family selects only the best ingredients when cooking. This is our culinary heritage, and Mamacita's mixes and sauces bring this natural tradition to the world. Who's next? Carlo? How I spent my weekend? We went swimming in the pool. Then we had a nice barbecue. My ate and I rode our bicycles. Daddy played basketball. And Mommy read her magazines in the atrium. Where did you and your family go, Carlo? We did that at home, teacher. It's not just the homes we build, it's the lives we continue to build. When it's time to make the right choice, call DMCI Homes at 324-8888 or visit dmcihomes.com. DMCI Homes. Feels real good to me. Maamin ako, di ako kumpiyansya kay Orly sa bunso namin. Kaya nang kumuha siya ng condo unit, nag-alala ko. Pulido ang pagkakagawa. Maganda ang kalidad. I am very proud of you. Marunong na din pala ang bunso ko. Kailangan ko lang magtiwala. Come home to Landquist Residences. Build your family here. Tanging mga natural na sangkapang taglay ng bawat pakete ng kare-kare mix ni Mama Sita. Natural na kulay at natural na panimpla. Tulad ng pagmamahal ng isang ina. Lahat ng ito sa atin ay handog niya. Bilang isang kababayan, ina at kusinera. Nagbabalik ang tambalang Doc E.G. Ong at Professor Rolly Pagaspas. Alright. So we're back, no? So gusto lang muna namin to put in a summary mga napag-usapan, no? So yeah, given a stronger peso, it doesn't relate to a more output, no? But a competitive peso will provide more output not only locally but globally for exports, no? So I think based on our discussion, there's a bias now for a weaker peso. Can we have more call for policy actions on this? Okay. Secretary? Oh, certainly. One of the principal instruments to make Philippines more competitive is not only in the export sector, even in the domestic sector. So you have a lot of domestic goods manufactured locally. Is a peso that would be able to make our goods competitive. You can. Some people use the term weaker, but I use the term competitive. So there are ways to do this. I don't know why they have to use these instruments of the SDA and so forth. They're very expensive instruments. In fact, when it was first introduced, I think it's 1998. 1998. They were running at about 13% for a 91-day instrument.
when the Republic's borrowings locally was about 10+%. Mhm. So you have a perversion of a creation of the Republic, an offspring, if you wish to say, the central bank, coming out there with a more expensive instruments than the Republic's own entry to the borrowings. Mhm. And this thing went on for a long while, but the damage to the central bank was not that significant. It was only confined to the traditional deposit monies in the bank, checking accounts, savings account, and time deposits. But then it opened up in 2007 to trust accounts. That became a massive growth. And that year they incurred over 80 billion of losses. Okay. Because you move from levels of maybe about 100 million to trillions. And of course the interest rates had come down at that time still, but your base is so big, including trust accounts. And this also has a regressive effect in terms of income effect. Who are the are there any poor ordinary people putting trust accounts? They're mainly affluent. So you have this shifting of funds into a very large base going more to the affluent. So it's a regressive thing. These are some of the things that they don't think through. And I don't know why this International Monetary Fund don't address these issues. Sometimes you wonder about their commitment to the public good. It's really some kind of a narrow perspective of things. Okay. So pag ganun pa, we may not avail of their help or their lending, but well, I would rather not look into them for help in lending because their interest is somewhat tainted. Tainted. Oh yeah, I mean we have been in those organizations and we have a lot of arguments with them. Okay. But we have to think for ourselves. So that means to say, instead of these foreign borrowings that we are doing, that all these past presidents have done, you are now encouraging a local domestic borrowing more intensively? Well, definitely we are in a global economy. We have to be there, and there's a mechanism of settlements of trading relationship. That's the reality. So if you're in an organization that look at these things, you have to be there. So you know the rules of the game, you know what's happening and so forth. But with those rules of the game does not preclude you from undertaking certain things. But there just minimal and control. well, the other thing is that we should really get rid of all this bank secrecy thing that makes it a nightmare for us. We have the worst bank secrecy thing in the world. The bank secrecy also perpetuates a lot of regressive opportunities, only available to the rich and not to the ordinary. Okay, we have this notion that we are getting a stronger republic, but so that we should not have a foreign debt. So are you in favor of paying all our public foreign debts now? Well, that's probably not realistic. If we don't have to borrow, let's not borrow. But sometimes you do need some of these borrowings for operational purposes, no? Because international settlements will not yet accept your pesos. That's why you hold reserves. So these are part of the games that are in the real world you have to play by. Okay. So sometimes you don't have the kind of currency to settle. You have to go and either buy it or borrow it and so forth. Okay. See, these are financial transactions that are not necessarily negative for you, but you have to handle your own internal capability to produce and earn, and this is where the competitive exchange rate comes in. And we have not been doing that properly. Okay, another scenario is that how many billions of OFW workers? 2 million OFW workers now, all remitting dollars continuously. So if we will not make use of the dollars that we have, what shall we do with them? Well, I mean, when you have these remittances coming in, I guess you'll have to build up reserves. No? And as your creditor position goes up, you're part of the International Monetary Fund. I'm not suggesting we withdraw out of that because it still has its positive effect.
you would have to put yourself into a creditor position. In that situation, you have to put your funds into SDR types of things, which gives you very low rates. That's part of the price of thing. But you can always try to manage it a bit without try to minimize your entry into that. No? Okay. But we are not saying that we stop importing, because as you grow stronger and more research, you probably can import more for production. Yes. So you remember China went through a successive decades of growth. Yes. And that's a kind of situation that you like to see happen to us. Yes. I think one of the areas that is part development in the country today is the what we call business process outsourcing, voice and non-voice. I think it contributes a lot to the economy of the Yes. Philippines. Does it cover what you're saying, Professor? Yes, the BPO is a good thing. It is recognizing the Filipino gift in being able to perform many of the services. Like in the area of accountancy. Yes, service. The services rendered to international groups. Even architecture. Yeah, there's so many things now. I think it's good to talk to the BPO group. There was an interview earlier I saw of the CC group, the call service center group. That day it was basically selling things. No? Today they provide technical services. And this group, BPO, CCs, are good. And people are still in your country. The families are together. And they're subject to within the Philippine legal system of protection. In contrast to OCW, they're out there vulnerable to whatever biases there may be. Environment there is bad. Medyo mahirap yan eh. So, in our discussion, we're talking about this monetary and fiscal policy. Parang laging merong ups and downs or cause and effect. So, we cannot be always neutral to an exchange rate policy. No? Laging may effect. No? But we are for a competitive peso. And then only we have to choose the actions that are needed so that we can achieve this. In that sense, the central bank has a role to play on this. Oh, certainly. Certainly. All countries have come up with a kind of central bank to manage the money supply, because that's important for the economy to move. So you cannot do away with that. Just like you need to have a revenue collection entity, because when the government is in existence, it needs resources to perform its tasks. These are like imperatives of governance. No? So, but that kind of imperative can be done in a better way so that the benefit to our nation is optimized. And that means many of our producers should be able to produce, not only to be competitive internationally, to export, but also to be able to produce a lot of things which we import today, which we used to, but we have lost that because the peso is not competitive. All right. So I think at this point in time, my partner, Doc E.G., we have established that a competitive peso will not result to, will always result to a bigger output and then more exports, so it will be easier for a lot of them. And those exporters should not be afraid not to be able to export because of our stronger peso. Okay. So in the meantime, before we get into our conclusions, let's pause for a break. Anong lulutuin? Tanong sa isipan. Nang Mamacita's Oyster Sauce ating nakilala, karaniwang sangkap ay napapasarap pa. Pang-araw-araw na lutuin, may sagot na. Mamacita's Oyster Sauce, minanang sarap, natural na sangkap. Masarap rin ang manok sa kaldereta. Basta't may kaldereta mix ni Mamacita. Pamana sa pagluluto sa ati handog niya bilang ina at kusinera. Maamin ako, di ako kumpiyansya kay Orly sa bunso namin. Kaya nang kumuha siya ng condo unit, nag-alala ko. Pulido ang pagkakagawa. Maganda ang kalidad. I am very proud of you. Marunong na din pala ang bunso ko. Kailangan ko lang magtiwala. Come home to Landquist Residences. Build your family here.
Who's next? Carlo? How I spent my weekend? We went swimming in the pool. Then we had a nice barbecue. My ate and I rode our bicycles. Daddy played basketball. And Mommy read her magazines in the atrium. Where did you and your family go, Carlo? We did that at home, teacher. It's not just the homes we built, it's the lives we continue to build. When it's time to make the right choice, call DMCI Homes at 324-8888 or visit dmcihomes.com. DMCI Homes. Feels so good to Kay Bobby. Alright. Nagbabalik sina Doc E.G. Ong, Master Jerry Ilaw at Professor Rolly Pagaspas. Alright, so I think this is a very interesting discussion because it's a composite parameter-laden thing and topic. So ngayon I'd like to get to give the mic to our guests to have a plea and a call and maybe state their positions again. Let's start with Sir Bobby. Okay, a competitive exchange rate will redound to competitive export pricing. Ngayon, kung competitive ang export pricing mo, you will get more orders from your buyers, and these opportunities will give more impetus to better investments. Now, the Philippines has been targeting what you call the level up, double up sa export program to an ambitious target of $120 billion, I think, in 2017 or 2018. But as of this writing, we are only in the whole of 2015, I think we were only at $68 billion US dollars. Short malayong dun sa projection. In order to meet this projection, one important level of intervention kasi is a competitive exchange rate. Kasi exports, we would like to drive exports to a level that will increase a lot of benefits in terms of productivity, in terms of employment generation, and in terms of increased investments. If you have all these things present in the export industry, lalaki magsusustain ng export growth. Okay, good. Okay, si Sir Mon Reyes, yung call mo naman for the additional improvement of a call for the function of the central bank. Well, principally, the major problem now is that the current BSP currently has a market-determined approach in foreign exchange rate policy. It was useful then when we were having problems while lacking dollars, I mean. But now, it should be adopting, instead of a purely market-determined approach, it should be only a market-oriented approach with the government using its powers and its assets. Like, for example, the BSP has international reserves of $85 billion. It should use its market power because it also influences the market if we want to. They can do that. And so they should tilt their bias towards a competitive peso. Very good, very well said. Secretary. Bago yes. Secretary mo na. The topic that you have chosen for this afternoon's discussion is a very important subject of exchange rate, not only in terms of the benefits to our exporters, but also to our domestic manufacturers. So many of the products that we used to be strong in, you don't see them anymore in the international markets because we have lost competitiveness there. And furthermore, overseas workers, they would probably have better benefits to their families rather than getting less pesos for what they sacrifice their life for. Go abroad, separate from families, and then send their remittance back in, and they get less. That's a very, I'll call it injustice to them. Okay. Then you have the other areas of domestic manufacturing that we have talked about. So there are many things there. The aspects of its implication for the Republic, because there's always demand for resources of government revenues for
priorities of government. If you run it the way we're talking about it, you will not have so much losses, which will be sort of asking for more budget allocation to the PSP. And one of the bills we saw, they're asking for an increase in their capital from 50 billion to 150 billion to be funded within 3 years. Those money can go to better good. If you look at the profile of our people's wealth distribution, we still have very large. Yeah. We just have a polling question, no? Kasi gusto nung maintindihan ng ating audience na I'm sure na members siya ng PhilExport, no? Bakit daw ang itlog na maalat from China will cost less from an itlog na maalat dito sa Pilipinas? Can you answer that? Kasi di ko kaya sagutin. May epekto ba dito ang exchange rate policy o ang fiscal and monetary policy ng central bank? Cost of production yun. Cost of production. We would say, kasi domestic side na, no? Nagpo-produce tayo ng itlog na maalat, no? Mahal ang patuka natin. Yung hindi efficient yung the way we handle. Kasi ang itlog na maalat comes from duck eggs. Our duck industry is a dying industry compared to China. China, they are able to introduce better technology. Okay. So it's more on the technology, it's not the exchange rate, no? Okay. Okay, thank you Alright. for that answer. Salamat, so I hope salamat. na nasatisfy ang ating nagpuni ng question. Thank you. So, Okay. we are hurry up. We have to hurry up, pero bigyan muna natin ng negosyo tip tips. ang ating mga audience. Okay, negosyo tip. Don't save what is left after spending, but spend what is left after savings. Yan, that is according to Warren Naku, wala Buffett. sa Filipino culture yan. Sabi ito, meron pa ito. Saving money can help you become financially secure and provide a safety net in case of emergency. Saving money is worth the effort. It gives you peace of mind. It gives you options. And the more you save, the easier it becomes to accumulate additional savings. Baka kung ating nagre-react kami doon, ang pag nagtuturo tayo ng entrepreneurship, sabi namin hanggang piggy bank savings lang tayo. Alright, so let me greet the PRC family. Kanina galing ako doon. Fred Ilut, Cha Adalia, Winba Loaloa, Jess Tadeo, Aga Alba, and of course, PO1 Bueno Uba. And of course, my very good friend, board members, Paeng, Pajardo, and Incio Dinio. Let me also greet my favorite family, the Robinson family, Chuck, Lady Lynn, Charlie, Christian, and Jessa. Jessa is sick right now, down with Blue. Pagaling ka. Get well. Pagaling ka, Jessa. From Cebu, we have a listener, June Golciano, Emily Cabellada, of course, from Los Baños, Laguna, Melinda Lit, please, hello there from Cagayan de Oro. Meron text sa akin, Gigi Roa, Anton Sabas, and Shim Suwan. From Davao, we have Nora Gutierrez, and of course, from San Fernando, La Union, we have Ray Nice and family listening. And from San Diego, California, we have Shawnee Henry. Remember the Lamas, and of course, yes, good friend Nelson and Johnny Nelson Abeleda and Johnny Magpantay, and also from Santa Maria, Bulacan, text sa akin, Bonnie Aguirre, listening daw siya. And of course, to our kabarangay in Parañaque, salamat for listening. See you again next time. I just would like to greet our global audience from LA, California. Thank you to my sister Imelda Pagaspas now for creating our audience there. And to my sister in Melbourne, thank you Ate Irma for creating also our audience in Melbourne, Australia. And to my classmate in Cayman Island, alam ko maganda ang kita nyo dyan dahil tax haven daw yan. Maraming salamat for also creating our audience. And for Manix, no, doon sa mga nasa internet, kasi Manix is the founder of ICE dito and now the president of #Philippines. Nasa Dubai. Maraming salamat also for creating our audience there. And to our friends in Saudi Arabia. Alright. Nanonood sila. Maraming salamat po. Alam mo, ang dami nang nanonood dito kasi may apps tayo eh. So you can view it in the cellphone. Cellphone apps meron. So thank you sa lahat ng audience namin ngayong hapon na to, sa lahat mga nanood sa Beam Channel 13, 16, or 18 sa all black boxes nationwide. Of course, sa DZIQ 990 over terrestrial radio. Sa mga nanood sa ustream.tv/channel/DZIQ.
At sa lahat ng gumamit ng ilang mobile phones via Radio INQUIRER app. Hindi tayo napalad muna ngayon sa Facebook kasi meron silang concern. But you can also watch us next time at Facebook INQ space 990 space television. Alright, good. So, okay, batiin muna ubos natin. na ubos. Sila Sol, mga, I hope natin. June Ortiz Ruiz, ang ating sponsor, ang DMCI Homes Miss Clara, at Landquist. Clara Reyes, no, maraming sa nanonood kayo at sa lahat ng kabarangay ng Mama Sita. Alright, so ito naman ay isang napakagandang episode. At hanggang sa susunod na linggo, ito ang negosyo, kabuhayan at iba pa. Maraming pong salamat. Thank you. Time check now is 5:04. SONA 2016, Duterte's first. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, President Rodrigo Roa Duterte. Change has come. And that is why I call on the Philippine National Police, the barangay chairman, the mayors and governors, are all those occupying seats of power and authority not to lower their guard. There will be no let up in this campaign. Double your efforts, triple them if need be. We will not stop until the last drug lord, the last financier, and the last pusher have surrendered or put behind bars or below the ground if they so wish. The Philippines' 16th President, Rodrigo Roa Duterte. Tatanungin ko ang lahat ng nararapat itanong. Tatanungin ko sina Manong at Mana. Friends. Office mates. Si Obama. At ang barangay tanod. Tatanungin ko ang mga taong dapat tanungin para sa mga bagay na dapat ipaliwanag. Para sa bansang kailangan magtanong. Para sa kinabukasan ng ating bayan. SONA 2016, Duterte's first. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, President Rodrigo Roa Duterte. Change has come. But we must have the courage to fight for what we believe in, undeterred by the fear of failing or losing. Indeed, courage knows no limits. Cowardice does. The Philippines' 16th President, Rodrigo Roa Duterte.
5 katao patay, mahigit 70,000 inilikas sa habagat. Mga lokal na pamahalaan nag-anunsyo na ng suspensyon ng klase para bukas, araw ng Lunes. Kilos protesta laban sa Marcos Burial, dinagsa ng libo-libo kahit masama ang panahon. Pangulong Duterte hindi raw magpapaapekto sa mga batiko sa pasyang Heroes Burial kay Marcos. Isang eroplano ng Cebu Pacific na divert sa India dahil sa naglabor na pasahero. Malacanang ipinagmalaki ang pagbaba ng crime rate sa Pilipinas. Price hike sa produktong petrolyo kumpirmado ngayong linggo. Sa ibayong dagat, isang imam at kanyang assistant patay matapos barilin sa Queens, New York. Sa palakasan, Pinoy MMA fighter Foloyang wagi kontra kay Pang sa One Championship Heroes of the World. At sa balitang showbiz, Dingdong Dantes nagparamdam ng kanyang pagbabalik MMFF ngayong taon. Inquirer Balita. Radyo Inquirer 990. Balanseng pagbabalita. Walang takot na pamamahayag. Magandang hapon, ito po ang panglinggo na edisyon ng Radyo Inquirer Balita. Ako po si Ricky Brosas. Narito na ang detalye ng mga balita. 5 individual ang patay habang mahigit 70,000 residente sa iba't ibang lugar sa bansa ang inilikas dahil sa mga pag-ulan dulot ng habagat. Sa update mula sa National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC, ang 4 na nasawi ay inaitala sa Metro Manila. Kabilang sa fatalities ay ang isang bangkay na natagpo ang palutang-lutang sa Nagtahan Pumping Station noong Biyernes, habang 2 dahil sa pagguho naman ng firewall sa Santa Cruz, Maynila, at isa ay namatay matapos mabagsakan ng pader sa Quezon City. Ang ikalimang namatay ay nai-record sa Iloilo na sinasabing nalunod makaraang maanod ng rumaragasang alon sa Malbug River. Sinabi ng NDRRMC na may isang naiulat na nawawala at nagngangalang Ruben Pahilagmo, 57 years old at mula sa barangay Bugnuyan, Gasan, Marinduque. Aabot naman sa 15,665 na mga pamilya o 70,665 na individual ang naapektuhan ng malakas na ulan nitong mga nakalipas na araw hanggang sa kasalukuyan. Ang mga apektadong residente ay mula sa Metro Manila, Negros Island, Autonomous Region and Muslim Mindanao, Central Luzon, Calabarzon at Western Visayas. Dagdag pa ng NDRRMC, hindi bababa sa 7 kalsada sa Benguet, sa Bulacan, Pampanga at Batangas ang impassable o hindi madaan ang mga sasakyan dahil sa mataas na baha at landslides. Nananatili naman ang NDRRMC sa red alert, lalo't inaasahan na hanggang bukas o sa Martes pa ang habagat. Nag-anunsyo na ang ilang mga lokal na pamahalaan ng suspensyon ng pasok sa mga paaralan bukas August 15. Ito ay dahil pa rin sa sama ng panahon dulot ng habagat. Kabilang sa walang pasok bukas ay ang dito sa Metro Manila, ang Quezon City, all levels, public and private. Marikina City, all levels, public and private. Sa Rizal, Rodriguez, all levels, public and private. San Mateo, all levels, public and private. Sa Pampanga, Bacolor, all levels, public and private. Samuan, all levels, public and private. Santa Ana, all levels, public and private. Santo Tomas, all levels, public and private. San Fernando City, all levels, public and private. Guagua, all levels, public and private. Mabalacat, all levels, public and private. Magalang, all levels, public and private. Sa Mayminalin, all levels, public and private. Masantol Preschool to High School, public and private. Mexico Preschool to High School, public and private. Sa Pangasinan, sa Lengayen Preschool to High School, public and private. Noong nakalipas na linggo, ilang araw ding sinuspindi ang pasok sa mga eskwelahan dahil sa malakas sa pag-ulan at pagbaha. Samantala, tanggap tayo ng update mula sa Forecasting Center ng Pag-asa. Narito sa linya ng telepono si Alzar Aurelio. Magandang hapon, Alzar. Magandang hapon sa inyo lahat. Bagat pa rin na nakakapekto sa malaking bahagi ng ating bansa. Lalo po ang Luzon at Western Visayas. Makakaranas tayo ng pagulan na maaari magdulot ng pagbaha at pagguho ng lupa sa Metro Manila, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Zambales, Bataan,
Cavite, Batangas at Mindoro. Kaya paalala po sa kabayan, patuloy tayo maging alerto. Sa western, sa Visayas at ganun sa Mindanao ay medyo magandang panahon basta magkakaroon lamang ng bahagya hanggang sa maulap na kalangitan na may mga isolated mga pag-ulan or thunderstorm. At sa mga oras ito, nakataas pa rin ang yellow rainfall warning kung sa mga karanas ng moderate to heavy rain sa Zambales, Tarlac, Nueva Ecija, Pampanga, Bulacan at Bataan. Ang ating Philippine Standard Time ay 5:14 ng hapon. Mula sa Pag-asa Weather Forecasting Center, ako po si Sardi Aurelio. Samantala, 18 domestic flights ng Cebu Pacific ang nakansila ngayong araw dahil sa masamang panahon dulot pa rin ng habagat. Sa advisory ng Cebu PAC, ang canceled flights ay ang mga sumusunod. Manila Katiklan, Manila 5J321322, Manila Legazpi, Manila 5J397398, Manila Cagayan de Oro 5J504505, Manila Rojas, Manila 5J989990, Manila General Santos, Manila 5J629630, Manila Dumaguete, Manila 5J341342, Manila Calibo, Manila 5J55456, Manila Iloilo, Manila. Sinabi ng Cebu PAC na may mga pasahero na silang nag-accommodate para sa rebooking refund. Ang iba pang serbisyo ng airline company ay nasa normal ng operasyon naman, subalit maaaring may delay pa rin dahil sa masamang lagay ng panahon. Alas 5:16, kabuang 1,080 pamilya na ang mga nasa evacuation centers sa San Mateo, Rizal at Marikina City dahil sa pagbahabunso ng walang tigil na mga pag-ulan sa hinang habagat. 680 pamilya ang inilikas sa San Mateo habang 400 pamilya naman sa Marikina City. Karamihan sa mga evacuees sa San Mateo ay nagmula sa Barangay Banaba na nagsisiksikan sa covered court malapit sa Barangay Hall doon. Ayon sa mga lokal na opisyal, bukas pa araw ng Lunes papayagan na makabalik sa kanilang mga bahay ang mga evacuee. Iyan ay dahil nasa 19 na metro above sea level ang tubig sa ilog sa San Mateo. Samantala, nasa critical level na rin ang tubig sa Marikina River at ito ay nasa 18 meters above sea level kaya't isinagawa na ang paglilikas simula pa kagabi. Sa kabila ng masamang panahon, dumagsa ang mga participants sa kilos protesta sa Luneta Park sa Maynila ngayong araw laban sa paghihimlay kay dating Pangulong Ferdinand Marcos sa libingan ng mga bayani. Ibinandera ng mga rallyista ang iba't ibang banner gaya na lamang na isang may nakasulat na Marcos Not a Hero bilang mariing pagtutol sa Marcos Burial. Kapansin-pansin ng mga nakasuot ng dilaw na damit ang mga nakibahagi sa protesta. Bukod naman sa iba't ibang mga grupo, ang pagtitipon ay dinaluhan din ng mga personalidad gaya ni Senadora Riza Hontiveros, dating CHR Chair Rosales, dating Senador Bobby Tanyada, Congressman Edsel Lagman at Teddy Bagilat, Bayang Barrios, Cookie Chua, Lea Navarro at iba pa. Bigo naman makarating si Vice President Leni Robredo dahil siya'y may lagnat. Ang protesta ay hindi lamang isinagawa ngayong araw sa Maynila kundi sa iba't ibang lugar sa bansa tulad ng Baguio City, Cebu at Davao. Nauna nang kinumpirma ng kampo ng dating Presidente Marcos na sa September 18, 2016 ililibing sa libingan ng mga bayani ang binansagang diktador ng Pangulo. Matatandaang sinabi rin ni Pangulong Rodrigo Duterte na kahit pa isang buwan na mag-rally ang mga anti-Marcos ay papayagan niya dahil buo na umano ang kanyang loob sa pagpayag sa Marcos Burial. Nagtipon-tipon ang hindi bababa sa 800 katao sa Lapu-Lapu Shrine sa Luneta Park upang hayagang ipanawagan ang mariing pagtutol sa posibilidad na ilibing si dating Pangulong Ferdinand Marcos sa libingan ng mga bayani. May kabuang report si Mariel Cruz. Sa kabila ng pabugso-bugsong buhos ng malakas na ulan, hindi pa rin napigilan ang pagsasagawa ng kilos protesta laban sa paglilibing kay dating Pangulong Ferdinand Marcos sa libingan ng mga bayani.
Daang-daang individual kabilang na ang ilang malalaking personalidad, partikular na ang ilang mambabatas ang tumungo sa Lapu-Lapu Shrine sa Luneta Park upang makiisa sa pagtitipon. Kabilang sa mga mambabatas na dumalo at nagbigay ng sari-sariling pahayag ay sina Senators Laila de Lima, Risa Hontiveros at Bam Aquino at maging sina Representatives Excel Lagman, Teddy Bagilat at Walden Bello. Dumating din si dating DILG Secretary Mar Rojas na kilalang kaalyado ni dating Pangulong Noynoy Aquino. Sa talumpati ni De Lima, sinabi nito na ang paglilibing kay dating Pangulong Marcos sa libingan ng mga bayani ay para na ring paglilibing sa tao at sa kasaysayan ng Pilipinas. Nagpahayag din ng pagtutol sa nasabing hakbang si Hontiveros kung saan sinabi nito na nakakahiya sa mga bayani kung matutuloy ang paglilibing kay Marcos sa libingan ng mga bayani. Giit ng mambabatas, ang lugar ng mga bayani ay para lamang sa mga bayani at hindi para sa pumaslang sa mga bayani. Sinabi naman ni Bagilat na hindi nararapat malibing si Marcos sa tabi ng mga tunay na bayani dahil isaanyang diktador ang dating Pangulo na kumitil sa kalayaan ng sambayanan. Hinimok naman ng national artist na si Toym Imaw ang publiko na mag-vote in o magkaisa para mapigilan ang paglilibing kay Marcos sa libingan ng mga bayani. Samantala, ilan sa mga dumalo ang nagbigay ng kani-kanilang pahayag kaugnay sa tinututulang hakbang. Narito ang ilan sa kanilang mga reaksyon. Kailangan tutulan kasi kami yung nakaranas ng martial law, kailangan matutunan ng kabataan. Kasi magnanakaw, ninakawan niya yung kaba ng bayan, ninakaw niya yung mga karapatang pantao nung panahon na yon. At ngayon, nanakawin na naman yung ating kasaysayan bilang sambayanan kasi parang binabago niya ang naratibo ng bayan. So, dapat hindi mangyari at sa lahat ng mapayapang paraan gusto natin pigilan. Siyempre po, disturbing na sa panahon na nakikita natin yung paglaganap ng extrajudicial killings, pagpapatupad ng mga hindi makatarungan at hindi makataong curfew at hindi makakabataang mga polisiya, ay binibigyan po tayo ng sample na kung ano ang klaseng leader na bibigyan ng pagpapahalaga ng lipunan sa ngayon. Ayaw po natin na ilibing si Marcos sa libingan ng mga bayani dahil ito po ay kalapastanganan sa kasaysayan, sa kontribusyon ng mga kababayan natin na tunay na nagbuwis ng buhay para sa isang makatao at makatarungang demokrasya para sa Pilipinas. Well, it's a scary possibility kasi at this time na dapat nang ibinabaon sa limot at hindi ibinabaon sa libingan ng mga bayani ang isyong tungkol kay Ferdinand Marcos, ngayon parang pinupush ng current government at in-encourage pa na ilagay siya sa isang lugar na alam natin ang definition ay isang makabayaning lugar. No? It is disturbing because it breeds that idea that you can get away with necessarily anything in terms of abusing your power within government. It sends a very bad signal rin within the historical community na parang mamawhitewash yung mga atrocities, yung mga documented cases ng mga victims para na lang ibabaon sa limot yon. Tinapos ang pagtitipon ng awiting Bayan Ko na kinanta ng daang-daang dumalo sa nasabing kilos protesta. Hindi pa man na ililibing si dating Pangulong Ferdinand Marcos sa libingan ng mga bayani, ay talaga namang marami nang tumututol sa hakbang na ito na una nang pinahintulutan ni Pangulong Rodrigo Duterte. Mariel Cruz, Radyo Inquirer, 990, Bayang Nagtatanong, Mamamayang Nag-uusisa. Bayang Nagtatanong, Mamamayang Nag-uusisa. Radyo Inquirer, 990. Samantala sa ibang balita, bumaba ng 9.8% ang crime rate sa buong bansa nitong nakalipas sa buwan ng Hulyo kumpara sa kaparehong panahon noong 2015 ayon sa Malacanang. Tinukoy ni Communications Secretary Martin Andanar ang ulat ng ni PNP spokesperson Senior Superintendent Leonardo Carlos na umabot na lamang sa kabuuang 50,817 ang insidente ng kriminalidad kumpara sa 56,339 nung nakalipas sa Hulyo ng nakarang taon o mas mababa ng 5,522 incidents. Ayon kay Andanar, patuloy na umaani ng positibong resulta ang kampanya
kontra droga at krimen ang kasalukuyang administrasyon isang buwan matapos umupo si Pangulong Duterte sa pamahalaan. Bumaba rin anya ang crime versus poverty ng 40.3% mula sa 11,106 incidents last year. Ay 446 na lamang ito noong Hulyo ng kasalukuyang taon. Ang tatlong mga tinukoy na pangunahing krimen sa bansa ay ang pagnanakaw, physical injury at robbery. Isang eroplano ng Cebu Pacific na nagtungo sa Dubai ang na-divert o patungo sa Dubai ang na-divert sa India ngayong araw ng Linggo. Ito'y dahil may medical emergency ang isa sa mga pasahero na hindi pa pinangalanan na batid na on labor o mga anak ang naturang pasahero. Ayon sa inisyal na impormasyon mula sa Manila International Airport Authority o MIAA, ang Cebu Pac Flight 5J015 o Dubai-Manila ay may expected time of arrival sa Ninoy Aquino International Airport o NAIA na 11:55 a.m. Sa kabila nito, wala pang inilalabas sa bagong detalye kung anong oras na makararating ng Pilipinas ang nabanggit na flight. Tiniyak naman ng Cebu Pac na nakikipag-ugnayan na sila sa mga otoridad sa India upang masiguro na mabibigyan ng sapat na medical assistance ang pasahero. Alas 5:25, nagbawas ng ang kumpanyang Maynila ng water production ngayong araw ng Linggo, August 14. Ito dahil sa pagtaas ng sediment content levels ng raw na tubig mula sa Angat Dam, bunga ng malakas na ulan dulot ng habagat. Sa advisory ng Maynila, binawasan ang produksyon ng tubig, partikular sa lamesa treatment plants 1 at 2 mula pa kahapon ng Sabado dahil sa mataas na turbidity level ng raw water. Ang normal turbidity sa Angat Dam ay 300 nepelometric units o NTU, pero sa mula kahapon ay tumaas ito ng 1,600 NTU, kaya napilitan na Maynila na magbawas ng output sa mga nabanggit na lamesa treatment plants upang maalis ang sediments. Bunsod nito, sinabi ng Maynila na 8,500 o 850,000 accounts o 66% ng West Zone, lalo na sa matataas na lugar, ay makararanas ng low pressure hanggang sa walang tubig o kaya ay discoloration sa supply. Nagsasagawa na ng water company ang water company ng monitoring sa kalidad ng tubig sa Angat Dam at nagsasagawa ng system adjustments upang maibalik sa normal ang water supply sa lalong madaling panahon. Iminungkahi ng isang mababatas ang dagdag allowances ng mga pulis at sundalo ay bilang tugon sa kagustuhan ni Pangulong Rodrigo Duterte na taasan ang sahod ng mga uniform personnel, pero hindi naman kaagad magagawa ng gobyerno sa lalong madaling panahon dahil sa ilang issues kabilang na ang pagkukuhanan ng pondo. Ayon kay Davao City Representative Carlo Nograles, chairman ng Committee on Appropriations sa Kamara, ihain niya ang mungkahi sa Department of Budget and Management o DBM. Una na ang sinabi ng DBM na hindi kaagad nila may bibigay ang dobleng sahod ng mga pulis at kawal alinsunod sa ipinangako ng Pangulo dahil sa ilang repercussions tulad na lamang ng sa pensyon ng mga ito. Sa Agosto 22, kung saan mag-uumpisa ang pagpupulong hinggil sa budget, ay ilalatag umano ni Nograles ang kanyang mungkahi kay DBM Secretary Benjamin Jokno. Bad news naman sa mga motorista, may nakaambang price hike sa mga produktong petrolyo na epektibo sa darating na araw. Batay sa oil industry, tinatayang nasa 65 hanggang 75 centavos ang dagdag presyo sa kada litro ng diesel. 45 hanggang 55 centavos naman ang pagtaas sa halaga ng bawat litro ng gasolina, habang 60 hanggang 70 centavos sa kada litro ng kerosene. Ang nakatagdang price increase ay kasunod ng serye ng rollback na ipinatupad ng mga kumpanya ng langis. Radyo Inquirer Balita. Radyo Inquirer 990. Balita sa iba, yung dagat patay sina Imam Mauala Akonji at ang kanyang assistant na si Tara Udin matapos barilin habang naglalakad sa labas ng Al Forgan Jaime Mosque kaninang alauna ng imedya ng hapon. Ayon sa isang New York police
Wala pang nakikitang indikasyon na pinatay ang dalawa dahil sa kanilang kinabibinangang relihiyon. Namata ng isang lalaking may hawak na baril na kulay kayumanggi o sa shooting area sa Ozone Park, ngunit walang naaresto sa nangyaring insidente. Sa palakasan, idiniklarang panalo sa Filipino Mixed Martial Arts fighter Edward Folayang kontra kay Malaysian MMA fighter Adrian Pang via unanimous decision matapos ang 15 minutong undercard fight sa One Championship Heroes of the World nitong Sabado sa Kutay Arena sa Macau. Naging agresibo agad si Folayang na magpatama ito ng kanyang mga signature kicks sa pagsisimula ng laban. Kapansin-pansin din ang umiging ground game ng Baguio City's Team Lakay Fighter na naging dahilan upang mahirapan ang Malaysian fighter. Sa round 2 ng laban, pinangkang manakaut ni Pang ang Pinoy fighter nang matumba ito sa ring, ngunit mabilis na nakaalpas dito sa Folayang. Dahil sa pagnanasang mahuli si Folayang, hindi na iwasan ni Pang na mawala ng konsentrasyon, kaya madalas na nakakapasok ang mga suntok at sipa sa kanya ni Folayang. At sa balitang showbiz, matapos ang isang taong walang film entry sa Metro Manila Film Festival, sinabi ni Dingdong Dantes may posibilidad na bumalik na siya ngayong taon. Tinukoy ng kilalang MMFF's box office star na ang pelikulang The Unmarried Wife, isang romantic drama film, ay maaaring maging official film entry sa star ng Star Cinema ngayong taon. Dagdag pa niya, makakasama niya dito sina Angelica Panganiban at Paolo Avellino sa direksyon ni Mario J. De Los Reyes. Maliban sa maaaring pagbabalik pelikula, may ilang nakalinyang proyekto rin ng aktor sa telebisyon kasama si Miss World 2015 Megan Young sa GMA Network. INQUIRER Balita. Balikan natin ang headlines. 5 katao patay, mahigit 70,000 inilikas dahil naman sa habagat. Mga lokalang pamahalaan nag-anunsyo na ng suspensyon ng klase para bukas, araw ng Lunes. Kilos protesta laban sa Marcos Burial dinagsa ng libo-libo dahil sa sama ng panahon. Pangulong Duterte hindi raw magpapapekto sa mga batiko sa pasyang paglilibing sa libingan ng mga bayani kay Marcos. Isang eroplano ng Cebu Pacific na divert sa India dahil sa nag-labor na pasahero. Malacanang ipinagmalaki ang pagbaba ng crime rate sa Pilipinas. At price hike sa produktong petrolyo kumpirmado ngayong linggo. Radyo INQUIRER Balita. At yan po ang kalipunan ng Radyo INQUIRER Balita ngayong araw ng linggo, August 14, 2016. Sa pangalan ng bumubuo ng Radyo INQUIRER News and Information Center, ako po si Ricky Brosas para sa Bayan Nagtatanong, Mamamayang Nag-usisa.
Tatanungin ko ang lahat ng nararapat itanong. Tatanungin ko sina Manong at Mana. Friends. Office mates. Si Obama. At ang barangay tanod. Tatanungin ko ang mga taong dapat tanungin para sa mga bagay na dapat ipaliwanag. Para sa bansang kailangan magtanong. Para sa kinabukasan ng ating bayan. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ito po ang inyong host na si Nads Gawat at kayo po ay nakikinig sa Pathways Radio. Ito po ang programang Kakaiba Ka, where changed lives change lives. May tanong po ako sa inyo. Kayo po ba ay nakaranas na mapagtanungan ng direksyon? Yan, kapag kayo'y naglalakad sa kalye, o kaya ay nakaupo lamang sa isang tindahan o sa tapat ng bahay, meron na ba nagtanong sa inyo ng direksyon na saan po ba ang papunta sa ganitong lugar? Ako po ay madalas-dalas napapagtanungan ng ganyan. And it only proves one thing about us. That we are constantly in need of guidance and direction. Hindi natin kakayanin na mag-isa. Pero ito po ang good news. Ang good news po, ang Panginoong Diyos ay handang-handang gabayan tayo at bigyan tayo ng direksyon sa ating buhay. Nais ng Panginoon na tayo ay mangusap sa Kanya upang mabigyan niya tayo ng gabay. Ngunit, paano nga ba nalalaman ang boses ng Panginoon o ang gabay at direksyon na gustong ibigay ng Diyos sa atin? Yan po ay isang magandang topic at yan ang ating pag-uusapan ngayong hapon sa loob ng 1.5 oras. Dito po sa ating programa where changed lives change lives. Ito po ang Kakaiba Ka. Magandang hapon po sa inyong lahat. Medyo nabulol ako doon. Magandang hapon po sa mga tagapakinig ng Radio INQUIRER 990. Ito na naman po ang inyong programang Kakaiba Ka. Of course, 5:30 hanggang alas 7 po ng gabi. Ako po ang inyong lingkod, si Ces Casilag. At ang napakagandang boses po na narinig ninyo ay ang nagbabalik na ang ating kapatid na si Nads Gawa. Maraming salamat. Ces, thank you very much. It's mabuhay. Nice to be back. Pwede naman sabihin na natin, mabuhay ang bagong kasal. Ayan, opo. Ako po ay nagpasakal, nagpakasal na po. No? Siya po ay lumagay sa tahimik. Tahimik, na minsang magulo, madalas tahimik. Yan, oo.
ano pa man yan, ups and downs pa man yan, yan ay isang bokasyon, no? Na natawag ng Diyos at binabati ko lahat ng mga may asawa na nakikinig sa atin ngayong hapon. Mabuhay po kayo at salamat sa inyong patuloy na pakikinig at pagsuporta sa ating programa. Kayo po ay mabibless ngayong hapon. Ako, may special kami pinapare ni Seth sa inyo. Oo, syempre. Dahil ikaw ay nagbabalik, special din ang ating guest. Pang-welcome din sa'yo, Nads. Tama, batiin natin yung mga constantly nakikinig, mga iba't ibang grupo, iba't ibang communities. Pangunahan mo na, Ses? Yes, binabati po namin ang ating mga kapatid sa Barangay Ususan, pamayan ng Diego Silang. Diyan po yan sa Taguig. Good afternoon po sa inyong lahat. Oo, yan. And of course, ang mga walang sawang sumusubaybay sa atin, syempre, love your own, ang ating mga kapatid sa Ligaya ng Panginoon community, Tahanan ng Panginoon community. Yes, tahanan, and then ang lingkod ng Panginoon, Christ Youth in Action, BCBP,